Hi guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay guys, ngayon ano, ang i-offer ko po sa inyong reading ay tungkol po sa soul awakening. <laughs> marami na po ang mga tao ano, nakakaranas nito, no? Siguro hindi lang po kayo, marahil yung kamag-anak nyo rin po at dahil din nga po sa internet ano. So, marami, marami na po nakakaalam tungkol po sa spirituality rin ano. So ngayon, Maraming ang tao na naging soul awakened na sila, no? Pero marami rin sa kanila or marami rin sa inyo, no? Malamang kayo mismo, no? Na katulad ng mga kliyente ko, no? Hindi pa nila na-a-attain yung pinakasinasabing joyful life or yung pinakasinasabing inner peace, ano? Marahil siguro dahil yung prosesong ginagawa nila uh, hindi siguro tama or mayro mga balakid, ano? Yung iba naman, sinasabi na yung manifestation nila, hindi pa kasi nagmamaterialize. So, parang hindi pa sila 100% na naniniwala, no? Meron pa siguro silang duda, no? So, ngayon, ito ang gagawin natin, ano? So, meron po tayong number 1, number 2, number 3. Ito pong number 1 natin, ah uh, ito po ay multi, uh, multi-tiger eye na bracelet. Uh, handmade ko po to. Ito naman, regalo sa akin ng kliyente ko. Ito yung number two. Evil eye, ano? Um, may violet color po siya. Ang ganda nito. Uh, <laughs> then, sorry ha. And then, dito naman tayo. Meron tayong blue agate. Uh, ito rin po, handmade ko yan. And then, ito ang number three. So, ngayon, dito sa ating mga, sa pagpipilian niya, no? mamaya babasahin ko po yung ating baraha, A aalamin natin ano, kung ano yung sitwasyon nyo ngayon. At uh, ano ba ang hadlang, ano? Bakit hindi kayo nag-evolve? Bakit hindi kayo nag-grow? Um, pagkakaalam nyo, spiritually awakened na kayo, pero hindi kayo nag-grow. Katulad na sabi ko kanina, hindi nagmamaterialize yung iyong manifestation. At uh, pang-apat na itatanong natin sa baraha, kung paano ba alisin yung mga hadlang, ano? And pag naalis yon ano mangyayari sa inyo? Okay? So, yun po ang tatanungin natin sa baraha natin ngayon. At ang isa pang gusto kong sabihin sa inyo, no? Kasi sa Hinduism, meron sila, syempre meron din sila Holy Bible, ano, parang katulad sa ating mga Kristiyano. So doon nakasulat na ang soul daw ng tao ay nahahati sa tatlo. So yung una, uh, who am I? Yun. Kasi ang soul natin, hindi niya alam kung saan talaga siya nanggaling. Meaning, siya ay isang ignorante. So, hindi niya alam na siya ay eternal. Yung pangalawang bahagi naman ng uh, etong soul na to, no? Um, kailangan ng soul na magkaroon siya ng self-knowledge, self-realization. At yung pangatlo naman, um merong tinatawag kasi na yung body, mind, speech kinakailangan ni soul na kumalas dyan. At tayo no, tayong mga tao, meron kasi tayong ego. So kailangan mapag-mabalanse uh, natin. Hindi natin maalis ang ego natin, pero kailangan natin balance And then, kailangan din natin ma-purify yung ating ego, ano. So, yan po ang kasabihan, ano, sa Hinduism. Yung soul natin, nahahati po siya sa, pang sa, sa, tatlo, ano. Sorry. Uh, so, guys, pili na po kayo ng inyong card. And then, pikit niyo yung mga mata nyo, no. At uh, magkonsulta kayo sa inyong spirit guide. Naway, mabigyan kayo ng mensahe. And, kayo mismo, no, guys, dahil tingin ko naman sa inyo, Uh, spiritually awakened na kayo, no? Ngayon, uh, paganahin niyo po yung intuition niyo at yung mga mensahe ng baraha, yung mga picture ng baraha, yung mga angel number, no? Uh, kasi ako, mahilig ako sa angel number. So, kung sa tingin niyo, meron kayong, ay, ito sa akin to. Ito yung, uh, itong baraha, parang ito ang validation ko. Then, take it po. Uh, hindi po pwedeng, uh, hindi naman ibig sabihin na yung kung ano yung reading ko, ako, yun na lang susundin nyo. Kung meron po kayong sarili talagang kutob, at ang uh, malakas ang kutob nyo, natingin talaga yun, then yun na po yun. <laughs> Gawin niya lang po itong sanggunian. Okay? So, pili na po kay guys at babalik ako po kayo. Okay po, ito po yung mga pinili na mga card number one. Ano? So, meron tayong spirituality, tranquility, nine of buttons. Dito, titingnan natin yung inyong kasalukuyang sitwasyon. Ano? Sa baraha, na, mm, sinasabi nito, no? contemplate. Mag-reflect ka. Mag-nilay-nilay. Ano? Pero mukhang tahimik. Tahimik ang kinalalagyan mo. Maaari siguro yung iba sa inyo, no? hindi lahat. Ano? Uh, maginhawa siguro, komportable kayo. Um, sorry guys. <laughs> Dumaan yung ano. Ayan. Lumampas na yung ambulansya. So malamang siguro ano, sa mga nakalipas na buwan, siguro taon, nakaranas kayo ng hindi maganda. Ano? Kaya naman mukhang Tingin ko sa inyo, mukhang napagod kayo. <laughs> Ito mukhang napagod kayo, nalaylay na yung leeg nyo. ah uh, Mahal siguro yung iba sa inyo na parang natulala. Hmm. Siguro sa trabaho, ano? Hmm. ah uh, tingin ko wala na kayong galas, ganang kumilos, mm, gawin ng kung anong klaseng bagay, ano? Kaya siguro pag-apply ng trabaho, um, ayaw nyo siguro. Kaya mga gawain bahay, ano? So, ito ang energy na, na, na pipick up ko dito sa inyo, no? Pero hindi ko naman nakakitang tamad kayo, eh. <laughs> uh, siguro, gusto nyo lang i-isolate yung sarili nyo, no? At tingin ko, matipid kayo sa mga kinikilos nyo, ano? mm At saka sa may mga salita kayong binibitawan, siguro, communication nyo, no? Na siguro, napaka-kaunti. Hmm. Kasi nga, mukhang hapong-hapo kayo, no? Parang alam mo yung uh, dinaanang kayo ng bagyo. Tapos, pag-alis ng bagyo eh, parang, ah, uh, syempre, maraming mga na ano. So, pag-alis ng bagyo, parang, gusto niyo magpahinga, yung ganon. Kasi nga, grabe yung tense na nangyari, yung takot, yung naranasan nyo, ano. Ano ba yung, ah, uh, ewan, kung hindi ko alam. So, parang ganon ang image na nakakita ko sa inyo, ano. Para siguro yung iba sa inyo, ginagampanan nyo yung mga trabaho nyo talaga, pero hindi ko nakikita na productive kayo dito, no? Wala kayo sa condition, eh. At tingin ko, wala rin kayong balak na isang, isa condition yung sarili, <laughs> yung sarili nyo, no? Yun na nakikita ko dito, eh. Wala kayong, wala kayong balak na, ano, eh. Wala kayong planong, yung bagong plano na gagawin, yung ganun, wala akong nakakita dito sa, kahit na sabihin mong spirituality, um, tranquility, eto rin, nine of buttons, Uh, buttons. Hmm, wala akong nakakita. Hindi ka kasi inspired, tingin ko. Wala kang... Hin, um, siguro may sinasabi kang passion, ano? Pero, wala doon yung focus mo eh. Hmm, hindi ko nakakita yung focus mo don hmm, Sa trabaho siguro. Tingin ko hindi ka ready. Baka yung iba sa inyo, wala talagang... Uh, walang balak maghanap siguro ng trabaho. Hanggang sa na lang yung araw, linggo, buwan. Siguro yung iba sa inyo, panahon, ano? Pero... Pero alam mo, no, tingin ko, wala namang masama. Kasi, ganun eh, yung energy mo na andun eh. So, masasabi ko lang, follow the flow. Mm. As long as hindi ka naman nakaka-porwisyo. <laughs> mm. Follow ka lang, kasi doon dumadalo yung energy mo, no. So, mm. Kasi dati meron din ako ganyang ano eh, klaseng experience ano. Uh, siguro last year, no? Kaya nga hindi ako nakapag-upload ng regular sa YouTube channel ko, no? Kasi yung energy ko, uh, more on sa personal reading. Gusto ko kasi mag-one-on-one -on -one sa mga kliyente ko. Kaya, kung meron kayong ganong klaseng energy, hayaan nyo. Kung saan talaga dumadala yung energy nyo, doon kayo. Mm. Okay, so, yon. Kaya, para sa akin, ano, uh, walang masama. At kung titingnan mo naman din kasi yung barahan natin, oh. siguro tranquility kaya kaya siguro ganun kayo, no? Mm, yun siguro yung mga nararamdaman nyo. Yung iba naman siguro sa inyo, malamang na nag-aalala kayo, siguro iniisip nyo na mm, okay lang bang uh, yung ganito, yung wala akong gagawin, yung, yung ganun ba? Yung magpa, ang tawag dito? Yung magpa-banjing-banjing. <laughs> yung ganun, ano? Mm, may pag-aalala kayo siguro ng Bawa, yung iba sa inyo siguro, ini iniisip niyo, wala ma, yung mababawasan niyo sweldo niyo, 'di ba? Syempre siguro um, hindi hindi maayos yung pangangatawan niyo siguro. Hmm. Kaya siguro pa na yung uh, day off, hmm, may siguro yung iba sa inyo, nag, nag leave kayo nang sa trabaho, ano? Kaya siguro um, meron din kayo pag-aalala, no? Dahil syempre mababawasan ng sweldo niyo. Pero kasi sinasabi ng baraha, no? i-isolate isolate mo muna ang sarili mo, kahit na sandali lang, para magkaroon ka rin ng, ano, malinis yung, ma-wash ma out yung, ano may meron ka sa utak mo, no, at, uh, kung ano ba yung, uh, malambang wala kang alam, pero yung soul mo, no, yung katawan mo, doon eh, yung energy mo, mm so, yan ang sinasabi sa'yo ng baraha, no, at nakakita ako rin dito sa sitwasyon mo, na, um, balang araw, ano, ah, uh, hindi naman balang araw. Tingin ko makaka-recover ka din. Pero guys, itong reading natin, ano, timeless to. So, hanbawa, ngayon, nakita nyo, ay, hindi ako nakaresonate ah uh, Siguro, near future, ano, kung hanbawa, meron kayong pinagdadaanan, ano, sa inyong soul awakening, then, balikan nyo na lang po itong video ito at para, uh, dito kayo makakuha ng konting idea, ano. So, para sa mga card number one, ano, ito ang nakikita ko sa inyong mga Uh, baraha. ano, So, mabuan tayo sa ating uh, susunod na baraha. Lagay lang natin ito sa taas. Then, ito yung meron tayong sacred journey, night wind, gaya, and Vul vulnerable. <laughs> hindi ko ma mention. Sorry, kayo na magbasa. Ano, ah, na hindi ba makita sa ano? Ayan pakibasa na lang po. <laughs> Ayan siya, ano. So, dito nakikita ako sa mga barahan natin, ano. Mukhang tingin ko naman, ah, uh, meron kayo mga kanya-kanyang, syempre, eh, hindi ko alam kung gaano karami ang mga nanonood nito, no So, meron naman tayo talagang kanya-kanyang pag-uugali, ano. Kanya-kanyang sitwasyon, kanya-kanyang buhay, ano. Sa kasalukuyan, ano. Kaya masasabi ko dito, ah, uh, tingin ko yung iba sa inyo, madali naman kayong pakisamahan, ano. Mm -mm. Yan ang nakikita ko. So, kung madali kayong pakisamahan... Mm, pero... Mm, yung iba sa inyo... Tingin ko yung pag-uugali, ano? napaka tao. Yung iba siguro matigas ang ulo, ano? Pero, tingin ko aminado naman kayo, eh. Mm. Aminado kayo sa pag-uugali na kung anong man meron kayo, ano? halimbawa lang yung ilang example lang yung sinabi ko, no. Ang nakikita ko kasi sa mga baraha, no. Kayo mismo, ano, hindi nyo naipapakita na ipapakita or hindi nyo pinapakita yung ganyang klasing ugali nyo. Which is sa tingin ko maganda, no. kahit uh, kahit nasabihin yung matigas ang ulo nyo, uh, m -m, matigas nga ang ulo nyo, prangka kayong tao, pero hindi nyo nilalabas, hindi ni'yo pinapakita. Siguro, sa loob lang ng, sa loob nyo lang, ano, uh, dahil nga hindi nyo pinapakita, at hindi ko, tingin ko, hindi rin kayo manipulative. Mm, -mm meron akong ganong klaseng energy na napipick up Kasi alam nyo, no, sa inyong, uh, alam nyo sa sarili nyo, kung ano yung stance nyo. Kaya, alam nyo yung position nyo eh. Kaya hindi, hindi nyo pinapakita yung ganong ugali. Hmm. Hindi ka naman din nakikipag-away, hindi ka naman din malamig na tao, ano? Uh, alam mo yon? Yung ba sa inyo, no, nakikita ko, pinapaikot lang kayo ng ibang tao. Yun na nakikita ko. So, madaling salita, ano, ginagamit kayo. Mm -mm. Ginagamit yung energy nyo. Tapos, later on, nare-realize nyo siguro na bakit nyo sinusunod yung sinasabi ng taong yun or bakit nyo ginagawa yung mga bagay na kung tutuusin, ayaw nyo talaga. Hindi bukal sa isip nyo yung sa puso nyo yung ginagawa nyo, yung inuutos nila, no? So, yun na nakakita ko sa, dito sa ating mga baraha, no? mhm kaya naman tingin ko majority sa mga pumili ng card na to. Sorry ha, pero tingin ko mga utu-utu kayo eh. <laughs> pero, utu-utu uh, nga kayo, pero pure heart kayo, no? Mabait kayo eh. Oo, isa yan, ano? So, positive naman. Positive yan, tingin ko, no? Kaya, malamang ano, may maraming mga energy vampire sa paligid nyo. Sinisip-sip yung energy, energy nyo, yung iba hindi sinasadya. Yung iba talaga, ginagamit kayo. User sila. So, ganun na nakakita ko. Nagiging sunod sunura na lang kayo. Kahit nasabihin yung labag sa loob nyo, no? At alam nyo, no, tingin ko sa inyo, no, meron talaga kayong sariling mundo. Mm, -mm at ayong uh, sarili nyong mundo, ayaw nyo ipakita siguro sa ibang tao, no? Or maaari siguro yung iba sa inyo, ayaw nyo kumilos ng may, uh, gusto nyo solo lang, ayaw nyo ng may grupo yung ganun ba, ano ba, ba sa opisina, no? Ayaw nyo ng, uh, siguro yung, yung desk nyo, yung computer niyo gusto niyo nakata nakatapat sa dingding para kayo nakatalikod kayo sa mga sa mga office mate niyo no so may ganung kayong klasing pag-uugali ano uh, let's say na yung classmate niyo niyaya kayo magpunta sa canteen or Starbucks uh, kahit na doon din ang punta niyo iiwasan niyo magsisinungaling kayo tatanggihan niyo hmm. kasi meron nga kayong ganong klaseng side ano kasi ano eh parang nakikita ko sa inyo sim para sa inyo sim ano na uh, ang tawag dito ang tawag doon sa Tagalog, um, contento na kayo sa sarili nyo. Yun. Ay, lumabas ng Tagalog ko. <laughs> so, contento na kayo mag-isa. Masaya na kayo sa sarili nyong company. So, may ganun kayong klaseng energy. ano Kasi nga, enjoy kayo eh. Siguro yung iba, ano? kahit na nahihirapan kayo, hindi kayo humihingi ng tulong sa ibang tao. So, meaning, uh, ayaw nyo mag-open. Mag-open ang sarili nyo. Kung nahihirapan kayo, ayaw nyo humingi ng tulong at ayaw nyo rin kasing ano, magpapasok ng ibang tao. Siguro, uh, takot kayong masaktan, or siguro dahil nga mabait kayong tao, no? takot din kayong makasakit sa tao. So, hmm, kasi nga pure heart kayo. No? So, yan ang nakakita ako sa inyo, sa mga barahan natin. Ano? Hmm, hindi naman lahat, ano? pero hmm, baka majority sa inyo. No? At ah... Uh, Mm, meron kasi tayo ditong night wind, ano? Meron karing negative side. Mm. Siguro yung negative side mo, madamot kan <laughs> madamot kan tao. Um, bigyan lang kita ng example, ano? Kasi di ba may mga tao na gusto nila, yung iba, ano, hindi lahat, ano? May mga tao na gusto nila, yung ginagawa nila, yung mga kaalaman nila, gusto nila i-share sa ibang tao rin ano just like nung halimbawa nag online business ano um, so gusto nila i-share sa ibang tao para yung ibang tao uh, ano kumbaga mag gusto nila magparami para syempre nga naman pag uh, marami kang kasama matapang ka di ba uh, kumbaga uh, at saka ano pa ba? Um, gusto nila i-share sa ibang tao para yung ibang tao rin magkaroon ng income, di ba? So, may mga ganong klasing tao na gusto nila i-share yung kanilang kaalaman, para uh, paramihin yung kanilang community, yung ganun ba, na tingin ko sa inyo, ayaw nyo ng ganun. Kasi gusto nyo yung kaalaman nyo, inyo lang, ayaw nyo nang i-share pa isa, sa ibang tao. Ano? Kasi nga, uh, siguro yung iba sa inyo, ayaw nyo nang, uh, ayaw nyo ibahagi, ayaw nyo siguro, may naisip siguro kayo na baka mawawala sa inyo, pag binahagi nyo yung ganyan, ganun. Ah, uh, ayaw nyo siguro din na ayaw nyo siguro yung tao maka malaman niya yung gano'n ano so yun ang ano nyo eh ah uh, kasi madilim itong night wind natin o no? yung barahan natin. So, meron kayong ano, eh, dark side. <laughs> Hindi lahat. Ano? Pero, yun na nakakita ko. So, ayaw nyo mag-share sa madaling salita. Mm. In a negative way. Ano? Mm. Siguro may takot kayo na mawala. Yung ganun. Mm. Pero, um, wala namang masama, ano? Kung ayaw nyo mag-share, kung ayaw nyo i-share yung mundo nyo, yung opinion nyo, or kung ano man yun. Uh, pero, dahil nga sa may ganyang party ka, ano? So, masasabi ko, hmm, kasi dito sa barahan natin, kailangan natin alamin eh kung ano yung humahad lang, ano? So, tingin ko yan ang had mm -mm. Kasi, hmm, yan ang, ano kay eh, meron kang biggest fear. Hmm. Yan sinasabi sa ng gaya. Mm, mm So naandito ka kasi sa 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 earth ano, sa mundo natin, ano. Nandito ka para mag-aral, para umunlad ka, para mag-grow ano. Dahil ang mundo natin dito ano, school kasi 'to eh. Kaya nandito ka para mag-aral kasi may back subject ka, kaya ka bumalik dito eh. <laughs> At ang reading natin kasi ano, kung paano mo ma Uh, soul awakening ano so ngayon dito sa mga barahan natin aalamin natin kasi nga kung ano yung hadlang ano bakit hindi ka nag-evolve bakit hindi ka nag-grow so sa madaling salita yun ka hindi ka handang mag-open hindi ka rin maghandang uh, tumanggap hmm. hindi ka sa madaling salita hindi ka handang mag-aral eh <laughs> yun ang na nakikita ko sa iyo kaya, um, hmm, yan. Yung iyong soul, ano? Kung paano ka ma ma magiging spiritual awaken, ano? Paano ka mag evolve paano ka mag-grow. Mm, hindi, hindi mo talaga iniisip ng malalim. At saka tingin ko, no, tumuntong ka na kasi sa second stage ng buhay mo. So, ngayon, parang, parang walang nangyari, eh. Mm, kasi, parang puro takot ka, eh siguro yung iba sa inyo talagang umiiwas talaga kay sa tao, hindi niyo maipakita yung yung sa hindi niyo maipakita siguro sa tao yung eto, yung vulnerability, yung kahinaan niyo. <laughs> hindi ko masabi sa English. Sorry ha. So tingin ko nandiyan, nandiyan pa rin yung ego base nyo, no? Mataas pa rin kayo siguro. Yung iba, no? Uh, maaring ego, ayon yung ipapakita yung kahinaan nyo, no? Kahit, kahit mo yung baraha, kahit siya, ayaw ipakita. So, ganun yung iba sa inyo, no? Yung iba naman, yung simpleng talagang ayaw lang na ipakita yung, yung, yung sarili. Mm, yung ganun, ano? So, hindi mo na mamalayan, ano? Ikaw mismo ang gumagawa ng harang, kaya hindi ka nagtatransform. transform uh, wala kang tapang na ilabas yung tunay na ikaw, eh. Or wala kang tapang na tanggapin ano, kung ano man yung pumapasok sa iyo. Mm, yung mga ganong klasing ano, maaari siguro may takot ka rin sa pamilya mo, sa mga tao sa kapaligiran mo, no. So 'yan ang nararamdaman ko sa iyo, no. Kaya hmm. Mari siguro ikaw rin ang gumagawa ng ano mo ng hadlang ano. So move on tayo sa, sa ating ano susunod na card. So dito sa ating susunod na card ano. Ah, paano ba alisin ano? Akit ko na lang dito ha. Sorry ha. Kasi mukhang nakakita ba sa ating screen. Pag hindi nakita, ayusin ko na lang muna. Okay. check ko muna yung ating screen ha. Sorry ha. Okay. So, meron tayong firm foundation. No, there's something better. Communicate, communicate clearly and then ace of buttons. Kita naman sa screen. Ano? Okay, dito, no, alamin natin, ano, na kung paano mo ba yung mga hadlang, ano? Hmm. Kasi sa nakakita ko sa barahan, no, mukhang sinara nyo na yung pinto, eh. Hmm. Mm eh ba siguro, maaring hindi nyo na talaga alam kung paano kayo kakilos, ano? Hmm. Paano kayo gagawa ng paraan? Kung saan kayo magsisimula talaga? Hmm. Tingin ko kasi, baka il ilang mensahe ng barahan, no, ah kulang pa sa inyo, no? Hmm. Kaya, kay na bahala guys ha. Ako nang babasahin ko lang yung sarili kong ano, validation, interpretation dito sa mga baraha. Hmm. Hmm. Sinarado nyo na nga yung pinto. Hmm. Kung ayaw nyo tanggalin ng mga, mga blockages, ano, kung ayaw nyo magbago, no? Kasi yun ang nagiging blockage, yun ang hard lang, eh. Hmm. So, kung ayaw nyo nang magbago, Then, sige. Huwag hmm. yung tanggalin. Basta, hanapin nyo lang yung sarili nyong freedom. Mm -mm. At sinasabi ng baraha, no? Kailangan mong maging klaro kung ano ba talaga ang ayaw mo, kung anong gusto mo. Hmm. Dapat maging klaro ka talaga. Alam nyo, siguro sa sinasabi ko, malamang na iba sa inyo, siguro yung sinasabi alam ko na yan, yung ganon. Kaya lang, yung ko rin is, pag ginawa ko, kailangan ko pang makisama sa ganitong klaseng tao. Kailangan ko pang ayusin yung ganito ko. Kailangan yung ganun. Marami kayong ano eh. Um, dahilan. <laughs> yung nakikita ko. So, maraming hassle. Kaya nga siguro, gusto nyo para sa inyo, no? Yung ayaw nyo nang may hassle. Gusto nyo kaya talaga soul of light. Hmm. Dahil doon kayo komportable eh. Hmm. Kung ayaw nyo ng, ano eh, uh, nakasakay sa kotse. Kasi pag nakasakay kayo sa kotse, kayo magda-drive. So, kailangan, pag nag-drive kayo, concentrate kayo. Al kailangan, i-check nyo yung signal light, left and right, yung mirror, di ba? So, ayaw nyo ng ganun eh. Mm -mm. Ayaw nyo ng ganun. Gusto nyo, ano lang, yung maglalakad na lang kayo. <laughs> Kasi pag naglakad kayo, syempre yung hawak nyo lang, yung katawan nyo, di ba? Yun lang ang responsibilidad nyo. So, anytime na gusto yung Uh, mag-back, makakapag-back kayo. Anytime gusto nyo lumiko, makakaliko kayo. Hindi ka katulad ng nakasakay kayo sa kotse, no. May sinusundan kayong rules and regulation. So, tingin ko, ayaw nyo ng gano'n. Kasi hindi kayo komportable sa mga gano'n, ano. Then, uh, yung iba sa inyo, no, kung meron kayong plano sa future, ano, kung meron kayong dreams, ah, uh, nakakita ako naman sa mga barahan na meron kayong ma-achieve. mhm -mm. Alam niyo 'yan, meron kayo ma-achieve ano. Hmm. Kasi alam niyo yung iba no, yung iba alam niyo may kakayahan kayo, may talino kayo, may power kayo. Um, pero sinasabi kasi ng baraha no, communicate communicate clearly. So kung yung iba sa inyo ah, uh, talagang gusto niyo no, gusto meron kayo ma-achieve na isang bagay, then ito ang gawin niyo. Hmm. Makipag-communicate kayo ng klaro ah, uh, para ah, uh, matanggal niyo yung hadlang ano na Hmm, kayo mismo ang gumagawa. Then, meron tayong ace, ace, of buttons dito, no? Kailangan mo talaga makipag, ano eh, makipag, makisalamuha sa mga tao, sa iba't ibang klaseng tao, para ma-express mo sa sar yung sarili mo, no? Sa madlang people. Uh, makapagbigay ka ng good idea. At the same time, ikaw rin, no? Hindi lang good idea magkaroon ka ng may matutunan ka at the same time uh, meron ka rin ituturo sa kanila magbibigay ka rin ng good idea yung mga naging sari-saring karanasan mo i-share mo sa kanila kasi nga nandito ka sa school ng earth so may may ano ka ang tawag dito uh, may papel ka dito yun ang papel mo mag-aral mag-aral matuto at magturo din ano ng kasi nga may back subject ka no So, yan, mag-aral ka. Hmm. Yan ngayon ang sinasabi sa ng baraha. Uh, kaya maging klaro ka, no? hmm. For example, kung ayaw mo makisalamuha sa mga tao, no? Hindi ko alam po ilan taon ka, ano Pero kung may edad ka na rin naman at gusto mong nagtatrabaho ka na, ano, So, pwede ka naman pumili ng sarili mong trabaho, 'yung eh, hindi ka masyadong uh, makakapag-communicate sa mga tao. Pero makakapag makakapag-share ka pa rin at the same time. Kasi kung sa opisina ako magtatrabaho, syempre mag-work ka ng 9 to 5. Pwera pa kung may OT yan, ano? So, two hours overtime, di ang haba ng, ano, ng samahan nyo, di ba? <laughs> Pero kung magtatrabaho ka naman sa, let's say, hardinero ka, di ba? Or magtitindera ka, no? So, makikipag-communicate ka lang sa tao during nung bibili sila then afternoon aalis na naman sila eh, di ba? So kung ayaw mo talaga makipak, makisalamuha sa mga tao, ano? Ayaw mo ma-encounter yung mga tao, bakit hindi ka magtrabaho ng ganyan ano? Para at least hindi mo ah uh, nahahadlangan yung pag-evolve mo. Kasi kailangan mo mag-grow eh, di ba? Yan talaga ang ating uh, mission dito no sa ating mundo. So yan ang dapat mong gawin ano? Mm. Yung mission mo. Mm. At uh, ano pa bang masasabi ko dito sa ating baraha? Mm. May kailangan din, yung iba sa inyo, no? may mga ugali rin kayong kailangang mm, baguhin. Mm -mm. Kahit uh, hindi mo piliting magbago, uh, tingin ko, mangyayari't mangyayari. Kasi, paulit-ulit, mangyayari't mangyayari. Kasi nga, meron tayong ano eh, saan ko ba nakita yun? Eh, to-to-to-to, sorry ha, life cycles. So, paulit-ulit, walang pag-unlad. Kaya, pilitin mong magbago. Ay, may kanta yung pilitin mong magbago. Ha. Hmm. Kasi para kang hamster eh. Iikot ka lang na iikot sa the same place. Ganun. Kung sakasakali man lumayo ka, ibabalik ka ng universe. Pa Hmm. Um, ganun. Kaya, repetition, repetition ka. Kaya kailangan, ka, nag ka na nga dito sa mundong ito eh. So, kailangan talagang uh, may matutunan ka na, mag-aral ka dito, and then mag-share ka rin. So, yun ang mission mo. Mm, mm And uh, mission mo at the same time kailangan kasi para yung hadlang mo matanggal din. Ano? Mm. At meron tayo kasi dito, diba? Sacred journey, ano? Pero syempre, kailangan mo rin talagang magsabi ng no, ano? Kung talagang ayaw mo. Kasi nga, iba sa inyo, katulad ng sabi ko kanina, utu-utu, ano? At saka, ginagamit lang din kayo ng ibang tao. So, pag alam nyo, pag alam nyo, hindi pwede, hindi pwede, say no. Mm. Kung ayaw nyo talaga. Pero depende rin sa sitwasyon, ano. Kayo na rin mag-isip niyan, ano. Kasi sinasabi din dito, no. There's something better. Kung titignan mo, may anghel, ano. At mukhang may gusto siyang ibigay sa Hmm. So, ang validation ko dito, marami silang plano. Marami silang tulong na handa silang uh, ibigay sa yon ano. Dito rin sa ating sacred journey din, ano. Na sinasabi rin kasi na, alisin mo yung takot mo. Oo, eto. Mm -hmm. Kailang alisin mo yung takot mo. Hmm. Kasi nga, ang buhay mo dito sa mundong ito, meron kang ano eh, meron kang uh, papel. Meron kang papel dito. ano. Meron kang, ang tawag dito, kumbaga sa artista, may sarili kang role. Ano? Hmm. So, ang bawat tao na mo, ma mo, ma-encounter mo, may sari-saring role, papel sa buhay mo. Ngayon, uh, ang bawat drama, or na encounter natin ano tayo hindi lang hindi lang ikaw ano na pumili ng card na to no kailangan mong mag-expand ano para mas maintindihan mo yung uh, kahalagahan ng pag-ibig kasi nandito tayo para matuto tayong magmahal ano mm -hmm. kasi para ma-purify nga natin yung ego natin ano so yan ang mission ng ating soul ano ngayon mm, kaya kung yung taong ayaw mong makasama talaga no kahit sabihin mong ayaw mo, meron talagang meaning. May meaning sila sa buhay mo kaya nag-cross ang landas niyo. Kasi may kailangan kang matutunan sa kanila or maaring vice versa, no? May kailangan kang ituro sa kanila. Kaya kailangan mo talagang alisin yung hadlang mo. Huwag mong isara 'yung pinto. And then meron tayong Ace of Batons dito, ano? Uh, may puno o nakikita mo naman may puno, may ugat din, di ba Pero yung ugat, hindi pa nakabaon uh, hindi pa nakabaon sa lupa so meaning, hindi ka pa uh, grounded, ano? So madaling salita, kailangan mo ibaon yung ugat mo sa lupa uh, nang sa ganun, ano, tumibay ka so kailangan mo ng, ano, kung alam mo yung words na grounding, ano, kailangan mo i-ground yung sarili mo, kasi nga meron tayong yung una natin baraha, meron tayong spirituality, ano, So, malamang iba sa inyo no, talagang spiritually awakened na, no? Pero, kasi proseso naman din yan, ano? Mm, para mag-evolve ka. Para mag-evolve kayo, no? Mm. So, dito kasi, no? Para maalis nyo, maalis, yung dito, maalis nyo yung hadlang nyo. So, kailangan, ah, uh, mm, makisalamuha ka sa mga tao, then, mag-grounding ka. I-ground mo yung sarili mong, uh, sarili mo, no? Mm. Ayan ang pahiwating sa'yo ng ating Ace of Buttons. Alam mo kasi, ano, sa spirituality rin, ano, uh, parang ano rin yan, eh, kung nagsimba ka sa Kiapo, alam mo yun, yung, nung panahon, ano, marami ako nakakita, ng bata pa ako, ano, nagsisimba sila sa baklaran, yung mga nanay, lola, magmula sa pintuan ng simbahan hanggang sa altar, nagla, nagla, ano, nag, sila ng, ano, ng paluhod, ano, devotion na ginagawa nila. So, sa spirituality, ganun din, kailangan, ah, uh, ang tawag dito, i-devote mo yung sarili mo. Hmm. So, kailangan mag-meditation ka, i-ground mo yung sarili mo. So, yan ang pahiwatig sa'yo, ano? O kaya naman yung iba sa inyo, gumawa kayo ng ano, affirmation, positive statement, yan, ano? Para kung yung mga negat negative side nyo, uh, mapalitan ng positive. Alam nyo guys, ano, yung affirmation, talagang ano eh, Gumagana talaga yan ano, talagang ma-change talaga yung from negative thoughts ma-change niyo talaga sa positive ano. Ah, uh, kaya um, payo ko sa inyo, gumawa na lang po kayo ng affirmation um, at magugulat na lang kayo, magbabago kayo mismo. Kung hindi man kayo magbago ano, um naririnig naman din kasi ng universe yan ano. So, dadalhin kayo ng universe sa pwestong makakayanan nyo. <laughs> sa pwestong nababagay sa inyo. So, gawin niya na yan, ano. At saka, tingnan mo itong ating communicate clearly na baraha, No? Meron tong bilog. Hmm. Ngayon, parang eto, eto, sorry ha. Parang eto, tingin ko ang magandang ano dito eh. Hmm. So, ngayon, ang validation ko kasi dyan, eto yung puno. So, ibig sabihin, eto ka, no? So, mag, kailangan mo magtanim, ibaon mo yung iyong ugat, ano? And then, eto, ngayon, pag tinanim mo yung sarili mo sa lupa, syempre po, paano yung lalabas yung puno, ba diba? So, may mga sanga-sanga. Then, ah, uh, nga, pag nag-affirmation ka or manifestation, ano? Or pag nag-devote ka. So, darating ang panahon, na mamumulaklak ka. Ngayon, eto ka ngayon. Eto yung fruits. So, mamumunga ka. So, yan ang Uh, validation ko sa tatlong barahang to, no? Kasi dito sa spirituality talaga, no? Kailangan i-ground mo sarili mo. So, pag nag-devote ka, i-ground mo sarili Inulit ko na naman. <laughs> Sorry, ah. Yeah. So, ganun talaga, no? So, hmm, Pag namunga ka, eto ka ngayon. Magkakaroon ka ng firm foundation. So, yan ka ngayon, di ba? Meron ka nang aanihin. Di ba? So, pag inalis mo yung mga hadlang, ano, pinaglabanan mo, hmm, kasi kailangan mo rin paglabanan yung mga hadlang, ano, ikaw lang naman makakaalis ng mga hadlang, eh, wala nang iba, eh, pero tutulungan ka naman ng universe, pero kailangan, ikaw mismo din, ano, uh, magtiis ka, kailangan mo ng pagtsatsaga, yan ang mga uh, rules and regulations sa pagiging spirituality, ano, kahit namang, ano, sa ang reliyon, ganun din naman talaga, eh, no, So, guys ha, yan ang inyong uh, hadlang. And para maalis yung hadlang nyo, yan ang kailangan yung gawin. So, move on naman tayo kapag naalis ano, na, ano mangyayari sa inyo ngayon. So, eto po yung ating tatlong baraha. Pasensya na guys ha, ganito na lang ang gagawin ko. So, meron tayong healing. And then, open your heart. Medyo, ah, ang ganito na lang ano, para kita pa rin yung ibang baraha. Kasi kailangan ko pa tingnan yung ibang baraha. Eh. Sorry ha. Sorry, sorry. <laughs> okay, so may healing, open your heart, and then make a decision. Dito, no, nakikita, kasi dito al alamin natin, ano, kapag uh, ano na mangyayari, ano, kapag nawala na yung hadlang. Hmm. So, una-una, ito ka. Hmm. Yan na mangyayari sa'yo. <laughs> Ang ganda naman. 'di ba? Mahihil mo 'yung sarili mo. May kokonekta mo na 'yung sarili mo sa tunay na ikaw, ay uh, 'yung mga takot na nararamdaman mo, no? So, malamang na mawawala rin 'yan kasi ikaw rin mismo mag effort ka, 'di ba? So, kasi ang ang tunay mong hindi lang naman ikaw, no? Lahat naman tayo, no? Uh, ang tunay nating pagkatao is at uh, tayo ay ano eh, spiritual being having a human temporary human Uh, human body experience, ano? So, yun ang tunay na ikaw. So, ngayon, malalaman mo na ngayon yan. Hmm. So, pinakasimula talaga yung barahan natin dito, spirituality, ano? So, majority sa inyo, spiritually awakened na kayo. Ngayon, kaya nga lang, mayroong mga hadlang, ano? Kaya hindi kayo mag-evolve-evolve, -evolve, hindi kayo mag-grow. So, yung mga hadlang na ginagawa nyo, kayo rin mismo ang, ano? I mean, yung mga hadlang na yan, kayo rin mismo ang gumagawa, ano? Hmm. So, ngayon, para malaman nyo ang katotohanan no, yung sa kasalukuyan nyo, kung ano ba talaga ang true or false, kung ano ba talaga ang real at ang ilusyon. Kasi mayroon iba mga tao na, uh, oo nga, nakatungtong na nga sa spirituality, ano? alam na nila, nakakapag-meditate na sila, pero yung iba kasi talagang ilus ilusyonada, ilusyonado. Hmm. So, huwag po kayong tutulad sa mga ganong klasing tao, ano? Hmm. kailangan alamin niyo talaga kung ano yung true or, True or false? ano na ako? So, ngayon ano, ang tanging kailangan mong gawin, hanapin mo sa loob ang lahat ng gusto mong, ah, hinahanap mong kasagutan, ano? So, sa loob mo hahanapin yan, sa loob ng pagkatao mo. Hmm. Yan ang sinasabi sa'yo. Kaya kailangan mo open your heart. Ayan, open your heart. So, pag na-open mo na yung heart mo, mawawala na yung mga condition na sinet up mo, no? Yung mga... Uh, limitasyon, restriction na mga yung ikaw mismo ang gumawa ano. So magbabago ka na. So yung pangunawa mo, yung pangunawa mo sa lahat ng bagay, pati na rin yung sa sarili mong energy ano, magbabago na rin yan. Makahanap mo yung iyong passion, ah, uh, yung hopes, yung magkakaroon ka na hopes and dreams, tapos yung sa future mo rin ano. So, yan ang mangyayari sa inyo, guys. Yung iba sa inyo, no? Hmm. Dito, meron tayong make a decision. So, Nakakita ako kasi maraming hayop pa, no? Pati ito. Hmm. So, dito, nakakita ako sa inyo. Kasi merong right side, ano? <laughs> um, hmm. Mukhang maganda naman. So, kailangan talaga, guys, na ano, Yung iba sa inyo, no? Mag-affirmation kayo. Gumawa kayo ng mga positive statement, ano? Um, Ganon din. Tingin ko, yung iba sa inyo, no? Makikita, malalaman nyo na yung inyong soul mission talaga, no? Kung anong meron kayong soul mission dito sa mundong ito at tataas ang vibration nyo uh, pag tinanggal. Just, maaari siguro yung iba sa inyo, no? Yung psychic power nyo, no? Kung dati, yung iba sa inyo, mahina, mal malamang siguro lalakas, no? Hmm. So, gano'n, kailangan yung gumawa ng desisyon kung talagang gusto nyong pasukin itong mundo ng spirituality, ano? So, kailangan ibaon nyo talaga yung sarili nyo, ayan, para mamulaklak kayo at para hmm, meron kayong ano, para yung manifestation nyo magmaterialize materialize ba diba? So, kailangan nyo i-devote ang sarili nyo. Kaya mag-make decision na kayo kung talagang papasok kayo sa mundo ng spirituality, then, hmm, huwag kayong matakot, alisin nyo yung takot nyo. Mm -mm. So, kailangan simulan nyo sa grounding, ano? Mm. So, magmula ngayon, maging aware kayo sa mga kinikilos nyo, sa mga ginagawa nyo, yung, kung meron kayong uh, takot, ano, sa nakarasa, sa, sa past, yung mga failure nyo, ano, yung mga na, na, naranasan nyo ganyan, gawin nyo niya lang yung stepping stone. Then, mag-learn. Mag kayo sa mga past na failure nyo, yung sa past mistakes, tapos, embrace nyo yon. Then, make a decision. Create your own reality, di ba? Hmm. Tapos, ano ba ang dreams nyo? Ano ba ang inyong desire, di ba? Hmm. Pero, katulad na sabi kanina, kailangan, huwag nyo isara yung pinto nyo. Maging open din kayo, ano? So, tini, nagbigay lang ako sa inyo ng ibang example ano lalo na yung iba sa inyo no nakapumili ng card na to kung takot talaga kayo makipag-communication sa tao dahil marami nga sa inyo masyado kayong mabait pure heart kayo no so ayaw niyo makasakit sa tao uh, ayaw niyo rin masaktan kayo so wala namang masama ano pero meron may reason kasi kung bakit ka nandito talaga sa mundong ito no para matuto ka rin ano so huwag kang matakot na ipakita yung kahinaan mo. Huwag kang matakot na masaktan. O, oh, eto. Kaya, hmm. Tsaka, play to eh. Play. Play. <laughs> play lang itong ating ano, itong nangyayari dito sa mundong ito. Kaya huwag kang matakot. Okay? So, para sa card number one, hanggang dito na po inyong in-reading. At kayo na po ang bahala, ano, kung may nakita kayo angel number at yung mga, yung picture, kung sa tingin nyo, yun ang validation nyo. ah uh, sige po, kayo na po ang bahalang umintindi. Okay, so card number one, hanggang dito na lang po ang inyong reading. Maraming salamat po sa oras na inilaan nyo and stay safe po kayo. Namaste po. Bye-bye. So, para naman po sa mga pumili ng card number two, ito ang inyong baraha, no? Hmm, meron tayong love, appreciation, and then the tower. Mukhang, mo maganda. Love, appreciation. Hiwalayin natin kasi mukhang tower siguro nakakatakot ewan ko lang ah hmm. uh, dito nakakita ko mukhang maganda no? so tingin ko yung iba sa inyo nag effort kayo nagplano, uh, nag at tingin ko nagkaroon nagbunga nagbunga yung inyong in effort ano may magandang kinalabasan kasi nakakita ko dito assessment tsaka yung quality yung ability nyo mukhang natumbasan ng premyo. So, meaning, naka, nakatanggap ata kayo siguro ng reward, ano? Huwag niyong tingnan to. Kasi tower, <laughs> siguro natatakot kayo dyan. Pero ito nakikita ko dito, no? Sa ating love, appreciation na baraha. Tingin ko masaya sa inyo. Yung mga iba, no? Masagana siguro ang buhay nyo. At, kung yung iba naman, ano? Kasi kung titingnan natin dito yung tower, no? So, may baraha, no? Masaya nga kayo, pero dito may, may tower naman ang validation ko dito, siguro yung iba sa inyo, no? Kasi tinamaan ng kidlat, ano? Uh, nakakatakot naman. Malamang yung iba sa inyo, mukhang may magandang sitwasyon na nangyari sa inyo na malamang matinding pagbabagong naganap, ano? Siguro biglaan, ano, no? Na malaki siguro yung pagbabagong naganap, kaya... Kumbaga, nag-crush, ano? Nagulat siguro kayo, natakot din, Nataranta. Ano? iba naman sa inyo siguro, dahil, let's say, kumbaba, building to, no? So, magmula first floor, dire-diretso agad kayo sa pinakatapan no? sa 24th floor. Tapos, dito kayo may na-encounter na, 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 kabigha-bighani. kabighabighani. <laughs> Lali, may kabighabighani. So, siguro, for example, nabawa, matalino ka, no? ah uh, siguro, from elementary, bigla ka agad tumungtong ng college. Ganon, ano? Hindi ko lang alam. ah uh, yun lang ang sinabi ko, no? O kaya, kasi nga, matinding pagbabago, eh. So, yun ang validation ko dito sa tower natin, ano? Hmm, kasi eh, mukhang yun dito, naging durug-durug dito. Tapos ito, nagsipagtamblingan. <laughs> so, tingin ko, hmm, kaya naman ngayon, ano, may pagkakataon ka na nag or magtayo ng panibagong panibagong building. <laughs> panibagong pundasyon na matibay ano kasi dati siguro nasira ano. So ngayon sinasabi nito. So hindi siya negative ano, positive siya. So meron ka ng chance na magtayo ng panibagong uh, matibay na pundasyon. Ang evaluation ko dito no. Yung iba siguro sa inyo meron mga naging skandalo sa buhay, mga bagay tao ewan ko mga sari-sari ano no, mga sitwasyon niyo no. So kailangan pilitin ano para uh, pag para pag-isipan nyo muli, ano, na kung ano man yung naging, siguro, dahil tower ka, ano. So, meron sigurong negative side, ano. Pero, ang nakakita ko naman kasi, pwede nyo naman kasing baguhin yung sistema. Yun yung paniniwala, ano. Uh, kaya yun ang sitwasyon nyo sa ngayon, ano. So, kung dati, tingin nyo, wala na. Naging, uh, siguro yung iba sa inyo, naging born again, ano. Maari siguro, hmm, kumbaga parang sa charismatic, ano. So, na, na naramdaman nyo na dito kayo pumasok sa spirituality, ano, na parang feeling nyo, uh, nag-iba, nag-iba yung mundo nyo. So, gano'n, gano'n na nakikita ako, parang nag-lightning, kayo ng kiblat. So, natulala kayo na parang, yun, nagulat kayo, ay meron palang panibagong ganitong klaseng mundo, ano. Hmm. Kaya yung dating yung paniniwala, siguro nag naging durug durog na, ano. So, yun ang validation ko dito. And then, meron tayong appreciation kasi, no? So, tingin ko yung iba sa inyo, naging open-minded na kayo. Hindi hmm. lahat, ano? Pero yung iba sa inyo, kung dati makaitid ang pag-iisip nyo, or dati hindi kayo naniniwala sa spirituality, uh, ngayon, nakatungtong na kayo, so, nagbago. Nagbago, nagulat kayo, no? Matinding pagbabago. Meron palang ganitong klaseng mundo. Natingin ko naman, bukal. Bukal sa kalooban nyo. Walang pilit na, no? Uh, kayo mismo, naging open-minded kayo. Nagkaroon kayo ng malinis na intention. Na hindi na katulad ng dati, ano? Na siguro yung iba, yung iba sa inyo, no? Sinasabi nyo, ay, pag naging spiritual awakened ako, ganito gagawin ko. Ay, pag nag-open yung third eye ko, ganito ang gagawin ko. Natingin ko, hindi. Kasi yung mga ganong pag-iisip, maduming intention yun, ano? Tingin ko kayo, hindi. So, kahit na let's say yung iba sa inyo, no na, nakatungtong pa lang kayo sa... Kasi may stages ang spirituality, ano? So, nakatungtong pa kayo sa first stage, tingin ko, talagang malinis na talaga ang inyong hangarin, ano? Talagang decidido rin kayo na ma magtayo ng talagang matibay na pundasyon. Yan ang na nakikita ko dito sa inyo. At kasi dito sa ating, ano, no? Sa ating appreciation, ang ganda naman ito. May sunflower. Ako, talagang sa picture talaga ako, no? Ngayon, sunflower kasi... Eto, sunflower, tingin ko ano to eh. Um, true love kasi to eh. So, ngayon, malamang sa inyo, siguro, mat natagpuan nyo na, or matatagpuan nyo pa lang, depende. <laughs> uh, malamang na iba sa inyo, no, natagpuan nyo na yung twin flame. Kaya yun na naging trigger para maging spiritual awakened kayo. Kaya nga, nag yung inyong building, yung inyong dating pundasyon, ano. So, naging durog-durog. So, eto yan, ano, yung ah, uh, tawag dito, sunflower at saka combination ng tower. So, maring iba sa inyo, hindi naman twin flame or karmic na ano, no, talagang romantic soulmate ang nakilala nyo. Kasi, or friendship lang simple yung, yung pinakalaging best friend nyo, no? Or yung nagdala sa inyo sa sa mundo ng spirituality. So, depende guys, ano? So, kayo na mahalang mag-adjust, ano? Kung anong bang klaseng sitwasyon ang meron kayo, no? Pero sa so, nakakita ko, ganun. Meron talagang true love na at uh, siguro true friendship na natagpuan nyo din, ano? Kaibigan na masasandalan ha, sa kasi marami kayong pagdadaanan dito, no? Sa spirituality, ano? So, yun ang nakikita ko, no? ma uh, pag-ibig talaga, no? Yung iba siguro, ah, uh, may pagnanais talaga kayo na gusto nyo maging successful, ano? Hmm. Kaya naman, ah, uh, gusto mong patunayan na ikaw ay karapat dapat or nararapat, ano? Siguro, uh, sa trabaho man or sa karelasyon, ano? Tingin ko, sa mga salita, ito ang magiging trigger talaga, ano? Hmm. Kahit ano pang klaseng sitwasyon ang meron kayo, ah, uh, malamang na ito ang naging trigger, kaya nga, hmm, nandito kayo, napunta kayo sa sitwasyon yung ngayong ito. Hmm, naging spiritual awaken kayo, hmm, nailabas nyo yung siguro yung passion nyo, yung iba sa inyo, no? hindi lahat. ano hmm. At, uh, yung iba sa inyo siguro, na-attract nyo talaga. Kung dati, kahit kalabaw kayo, talagang, wow, grabe. <laughs> Tingin ko ngayon, yung iba sa inyo, no? na-attract nyo na, yung, uh, kumbaga, kung nag kayo, tingin na attract nyo na. So, nakakita ko kasi dito, effortlessly and easily, ano. So, malamang yung iba sa inyo, ganun. Mm -mm. Na, kumbaga, ano, law of attraction, ano. Mm. At tingin ko naman na appreciate nyo yun, eh. Mm -mm. Kaya, ayan, appreciation. Kaya, di ba sabi ko kanina, na per, parang merong kayong um uh, ah, uh, premyo. Malamang siguro, yun na yun, ano. mhm So, move on naman tayo sa ating next card, ano. Titingnan naman natin yung sitwasyon. I'm sorry, yung, eh, kasi ito yung sitwasyon nyo, ano. So, in susunod, titingnan natin ko yung hand, anong hadlang, bakit hindi kayo nag-evolve-evolve, -evolve, at, ah, uh, bakit hindi kayo nag-grow. So, eto ngayon siya, ano, meron tayong pose. Dito, ganito na lang. Ay, teka lang, kailangan iakyat ko pala siya dito. Sorry, guys, ah. Ayan, para kasi kagamitin ko pa rin yan, eh. Kailangan ko pa rin yung mga picture niya. Yan ko i-ano dito tayo, ayan, so meron tayong reflection, harmony, achievement and then pause dito alamin natin ano, kung ano ba yung hadlang, bakit hindi nga kayo makapag-evolve um tingin ko yung iba sa inyo sobra-sobra pag-iintay nyo ng senyales, nasa spirituality na nga kayo, nasa stage na kayo ng spirituality, pero nag pa rin kayo ng senyales hmm na kapag nakakita kayo ng senyales, doon kayo mag-start kikilos. Doon lang kayo gagawa ng kung anong kasing action, ano. Kasi nakakita ako naman sa inyo, no, na um, tingin ko, nagampanan yun na eh. Meron kayong magandang sitwasyon kasi um, meron nga kayong kanina sa kas yung sabi ko, no? meron kayong magandang sitwasyon. Hmm. Um, mataas ang ano nyo, swerte nyo pero yung iba sa inyo, tingin ko ngayon pa lang, ngayon nyo pa lang matatamo, ano, hmm. Yung iba natamo na yung iba naman hindi pa, no? So, ngayon pa lang kayo, mayroong ma-achieve siguro. Mm -mm. At uh, meron din tayong harmony na baraha. So, sinasabi na power and productivity dito. Productivity, meron ako nakikita, ano? Hmm. So, may kakayahan talaga kayo yung estado nyo, o yung kalidad nyo, no, sa so, paggawa ng isang bagay, natingin ko, napasakamay na nyo na, yung iba sa inyo, no, at uh, meron tayong reflection dito, uh, nararamdaman ko, na may kakayahan kayong gumawa ng ano eh, ng isang, ng sarili nyong reality, kumbaga, mm -mm. kaya lang, may habit kayo, na umaasa lang kayo, kaya sabi ko kanina, di ba para nag kayo, nag kayo ng ano eh, ng sign magmula sa universe. Kasi tingin ko yung iba sa inyo, no, nakakatanggap na kayo ng synchronicity. Siguro mga angel number, katulad niya. Tingnan nyo na lang guys ha, mga angel number. Ayan, e eto angel number 3. Ibig sabihin, ascendant master yan. Ano? So, kayo ng bahalan tumingin. Ano? So, ngayon, ah uh, totoo kasi yan ano, yung mga meaning ng angel number. Ano? So, ganyan. Tingin ko yung iba sa inyo, nag, uh, masyado kayong mapag-ingat, ano? Nag-aantay kayo ng sign, tapos kukumpyutin nyo. Uh, intay, intay, intay. Ganon. Sa sobrang pag-iintay, mukhang hindi na kayo naging satisfied sa mga mensahe na narireceive na receive nyo, no? Hmm. Parang, ah, sige, okay, okay, okay. Alam ko na, alam ko na yung ganyan. Tapos, kaya siguro lumabas yung tower natin, ano? Hmm. Kasi nga, meron kayong magandang, magandang opportunity na dumating, ano? Uh, pero, Saka kakaintay, hintay, hintay. Hanggang <laughs> sa unang ubos na yung pera nyo. Kasi hindi nyo alam yung timing. Mm, -mm. Kasi nag kayo ng, ano, ng sign siguro. Mm, -mm. Kaya siguro yung iba sa'yo, napalagpas nyo. No? Mm. Naloko. Ewan siguro. Mm. Nakikita ko kasi dito yung sobrang pangihinayang. Ano? Mm. Mara siguro yung iba sa'yo, pangihinayang yung naranasan nyo. No? Mm. Tsaka ngayon, Meron pa ako siya nakikita. So, maingat, maingat ang nakikita akong energy dito, no? Pero tingin ko naman, ano, na, sa sobrang ingat kasi sa ginagawa nyo, mara siguro, ano, uh, hindi lang basta pag-iingat, ano, may duda rin kayo, no? Mm. Um, eh, totoo ba to? Yung ganyan, ano? Kaya talagang naiipon yung mga, ano, eh, yung mga senyales na natatanggap nyo, no? Kasi sa pag iintay nyo, uh, iniisip nyo kasi, ba, siguro, ito na yung good timing, hintay-hintay kayo ng good timing, at the same time, Um, wala. Mm, ganon. Parang, naghihintay nga kayo, pero yung hindi naman kayo kumikilos din talaga. No? Pero kasi, ang kailangan dito kasi, kumilos kayo eh. Mm -mm. Dito nakakita ako sa inyo. E, yung ba kasi, sinasabi nyo, kung gusto kong, uh, kung gusto kong maging spiritually awakened, o gusto kong maging awakened ang soul ko, parang, hindi, hindi, awaken na ako. Yung ganon. <laughs> ano eh, wala ba kayong tiwala? Siguro, walang tao kayong mapag anuhan ah uh, tawag dito mapagkonsultuhan ah uh, consult, mapag consult kung talagang spiritually awakened na kayo no kaya ganun yung iba sa iyo, nalilito talaga kayo no actually wala naman talagang tao magpapa ano magpapatunay sa inyo kung uh, tsaka walang university para sa spirituality ano kayo kayo ang makakaranas talaga mismo niyan ah uh, mag-iiba talaga ano. Ang magiging trigger lang, ba, may mga katulad na sabi ko kanina, baka yung twin flame nyo or yung true friends na makikilala nyo, no? Kaya maguguho yung dating paniniwala nyo. So, after na maguho yan, kayo na, ano na, automatically, wala nang magtuturo sa inyo dahil kayo na talaga mismo ang nakakaalam yan. Mm -mm. Ang mangyayari lang, kailangan nyo lang ng, kumbaga, ano, ang tawag dito, yung physical na proof, ano, kung talagang ano ba, pero ang nangyari din kasi, no, tingin ko, super duda. Yan ang nakikita ako sa inyo. Hmm. Kaya panigurado yung iba sa inyo pagka, kasi ito yung hadlang nyo eh. Kaya hindi kayo mag-evolve, hindi kayo mag-grow. So, tingin ko, duda kayo. Hmm. Puno kayo ng pagdududa. Pero pag natanggal nyo naman yan eh, panigurado, siswertihin kayo. ah uh, hmm. Yan ang nakikita ako sa inyo, no. At kung yung iba sa inyo, no, uh, kasi dito marami ako nakikitang green, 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 lahat to eh, no. So, ang validation ko dito, kung ikaw ay isang kotse, ano, sinasabi sa inang spirit guide mo, lahat ng dadaan mong intersection o yung karsada na ganyan, ano, uh, kung dito ay may, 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 mga signal light, lahat yan green. So, meaning, go, go ka lang ng go. <laughs> Pero yung iba sa inyo, nag stop kayo. Kasi, ah, ito na ba? Eto na ba? Pag ah, ito na ba? Ito na ba? <laughs> Ganon kayo. Pero hindi eh. Ang sinasabi ng baraha, go, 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 go! <laughs> Sorry ha. <laughs> siguro yung iba sa inyo, hinay-hinay lang. Konting, ano, tapak ng axel, konting tapak, hinay-hinay, ayun. Kaya yun, nalilito talaga kayo. Ma, siguro, naipon din yung duda nyo, no? Maaari yung ba sa inyo, no? Sunod-sunod yung ano, may magagandang pangyayari. Kaya, na-appreciate nyo. Mm -mm. Ayan, no? Appreciation, ba diba? So, sunod-sunod ang magagandang pangyayari. Yung iba naman, hirap ang dinanas. Mm -mm. Yan na nakikita ko. Kaya, hindi kayo nag-grow. Um, hindi nyo na-appreciate. <laughs> Baliktad kayo dito. So, meron kayong ganong party kasi. Ah, uh, nakikita ko, mukhang nagtitipid din kayo. Mm, yung iba naman siguro ayaw yung sum sumugal ng todo-todo ano? kasi nga nagiintay kayo ng sign ewan ko kanong klaseng ano nun sa lottery ano? siguro nagiintay kayo na yung sign na, ay sana makita ko yung 11-11 para makabili na ako ng ticket <laughs> yung mga ganun ano? pero sinasabi na sa inyo na bumili ka na bumili ka na yung ganun Ah, ano? uh, yun ina nakakita ako sa inyo no? sobrang pag-aalala Ah, uh, yung daloy ng energy nyo ano So dapat follow daw ano lang kayo eh. Mm, ako kasi ganyan na pipick up eh. Tsaka yung iba no, uh, kung naniniwala talaga kayo sa spirituality ano at para mapadali yung inyong pag-grow ano. Hmm. Dapat talaga alamin nyo, alamin nyo talaga. At kasi yan ang true nature nating mga tao ano. So wag na kayong mag magtaka kung bakit napunta kayo dito sa spirituality na to no. Hmm. May talagang panahon talaga. Pa, pa kung baga, panahon nyo na. Napapanahon nyo na. Eto na. Dumating na yung tawag sa inyo. So, huwag na kayong matakot. Uh, continue na kayo. No? So, continue na kayo. Go-go na kayo sa inyong spiritual ano uh, awakening. Yung soul awakening nyo. Maraming mga stages yan. May mga dark night of the soul. Kahit na pag, ano, pag, pag uh, maranasan nyo yan, ano, uh, hindi kayo pwede mag-stop go, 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 step by step, stages by stages. Yan ang sinasabi sa inyo ng baraha, no? Mm -mm. Hindi yung porket na, na naranasan niyo yung dark night of the soul, lumabas yung mga sari-saring emosyon, ano? At, uh, yung iba siguro sa inyo nagba out, ano? So, yun, yun din ang nagiging had lang, ano? Kaya hindi kayo nag evolve hindi kayo nag-grow, kasi puno kayo ng takot, duda. Mm, -mm. So, yan ang nakikita ko sa inyo, no? At saka, alam nyo guys, ano, talaga no sa spirituality talaga uh, sa spirituality talaga guguho talaga kayo no pero gagana naman ang love sa inyo no so ngayon kung sakasakalin ko ano man mga dark side na maharanasan niyo ano kasi nakakita ko mukha madilim sa party dito no so huwag kayong mag-alala na isipin niyo na meron talaga kayo may guide may magaguid sa inyo ah hmm. uh, tanggalin niyo na yung pagdududa niyo then malalaman niyo na talagang guided pala kayo malalaman niyo na niyan yung gabay niyo Hmm. Kaya lang, kailangan nyo kasi maggrounding din na kasi nakakita ako dito. No? So, kailangan itaas nyo yung vibration nyo. Hmm. Kaya yung pinagdadaanan nyo. Kailangan nyo kasi mag-reflect din. Ano? At saka self-examination. So, kung yung iba sa inyo, puno ng pride, ano? yung ego. Hmm. Ayaw magpatalo, ayaw magpakumbaba. Magpa magpa ano? gusto talaga siya ay nakakataas, siya yung sikat, siya yung maganda, siya yung gwapo. ay nako, may hirapan kayo pag ganyan ang ugali nyo. Kaya kailangan self-examination. Mm -mm. Tapos mag-focus kayo, mag-grounding kayo, no? mag-reflect. Yan ang nakikita ako sa baraha. Para mag-grow kayo, maalis nyo yung hadlang. So, lagay lang natin to sa itaas. Ano? Sorry guys, ha? So, meron tayo ditong apat na baraha dito ko ilalagay siya. Okay. Nakakita pa ba? Okay, meron tayong love. Uy, love begins. <laughs> Dito, love. Ah, talagang ano, eto. Ayan, talagang iba sa inyo. Nakita, natagpuan nyo na guys yung inyong ano, um, twin flame. O kaya romantic soulmate. Kasi, ayun, dalawa na. Success pa. See? then partnership, malamang talaga. Yun ang naging trigger sa inyo. Kaya nagkaroon ng tower dito. Kaya kailangan, focus kayo. Focus. Ha, huh, guys? <laughs> o huwag na kayong mag-back out ko sa kasakaling mga, mga hadlang na nararanasan nyo. Kaya hindi kayo nag-evolve. Baka siguro dahil nakilala niya yung twin flame nyo, masakit po pag karmic ang twin flame nyo. No? Eto. Pero huwag, huwag po kayong magigive give up. Okay? May gabay po kayo guided po kayo. At uh, kung may takot kayo, tawa tawagin nyo. Always kayo makapag-connect sa inyong spirit guide sa universe. Kaya kailangan nyo nga grounding dito. Actually, lahat, ano, siguro pati yung sa card number one din ata, siguro sinabi ko rin yun, ano. So, ganyan po talaga, ano, sa spirituality. So, ngayon, dito, may nakikita ako dito na tubig, ano. Dito, parang, siguro yung ba sa inyo, no parang takot pa kayong ibuhos to, um, parang nakakita ko atras ah, abante kayo no so kasi dito kailangan alisin nyo yung hadlang ano so dito duda may duda pa kayo ano ba papasok ba ako sa spirituality ganon ba magtitiis ba ako dito ganon ba parang ganun ang ano nyo pero sila sabi naman kasi dito ng baraha meron talagang perfect timing ano yung iba siguro sa inyo uh, ano ba siguro sa pera no sa pagmamahal sa trabaho yung iba sa inyo, yan. Yung perfect timing nyo, yung inyong twin flame, ano? Naging konektado na kayo sa inyo. Naging trigger, naging nagkakilala na kayo. So, eto na kayo. Success kayo ngayon, ano? Kumbaga, nag-open sa inyo yung liwanag, o. Oh, ayan, o. Pero, pag karmic kasi, uh, ibang usapin na yan. <laughs> Next time na lang. So, eto. Malamang yung iba sa inyo, ganyan, ano? Mm. So, kahit na karmic siya, no, uh, at least, uh, I mean, still, blessing pa rin yan galing sa universe. Success yan. At kailangan yung pag, uh, paghusayan yan ng ano nyo. Kung ano yung papel niya dito, no. Okay? Alisin nyo yung takot, yung pag-aalala, no. Mm. Kasi may angel naman dito, nag-aano sa inyo, eh. Uh, naggagabay. Kailangan nyo lang talaga focus, ano. Focus talaga. And meron ba tayong focus kanina nakita? Mm. Ayan, keep focus on your dream. So, kung ano ba yung dream na sinet nyo, no? Kung nagmanifest kayo, then mag-focus kayo. Yung iba siguro, dahil sobrang focus nila, na-achieve nila, no? Nagkaroon na ng reward. So, kung hindi pa kayo na so sa tingin nyo, no? Merong hand lang talaga sa inyo na uh, nagmanifest ako, bakit hindi nagma materialize yung ganano no? So, ito ang sinasabi sa inyo, focus. Okay? And grounding. At uh, kailangan nyo rin siyempre ng self Tsaka, confidence din, ano? Hmm. Kailangan nyo mayroon din kayong productivity. Eto kasi dito, no? <clears throat> dito sa baraha may angel number one. Eto, angel number one. Masasabi ko, ano bang ano nito? Kailangan meron kasi kayo dito ng strong will, eh. Dapat determinado talaga kayo dito, no? Papasok talaga kayo sa spirituality ng mundo, kailangan determinado kayo. Hmm. Sigurado kay sa sarili nyo. At tsaka, kailangan nyo din dito ng courage, power, para, ah, uh, ang tawag dito, depende kung anong klaseng sitwasyon kaya, no? ay nakakita ko kasi dito, hmm, courage, siguro yung iba sa inyo sa trabaho, siguro, ano, o no, sa relasyon, so, kay, so yun ang nakakita ko, depende, ano, hmm, then, dito kasi, dito sa ating, ano, alliances and partnerships, so nagsasabi ito na, ito yung soul mission mo. So, kung ito ang soul mission mo, kailangan mo gumawa ng something new para pag-sama-samahin mo yung tao. No? Kasi kailangan, mukhang kailangan nyo atang magkapit-bisig dito. Ano? Kailangan nyo pa atang magkapit-bisig dito. Ano? So, kung sa trabaho, kailangan makipag-partnership uh, or Katulad na sabi ko kanina, yung true friendship nyo, yung inyong uh, romantic soulmate, or yung twin flame, ano? Hmm. Pero kung ano pa may yan, ano, uh, kailangan uh, tawag dito, mag-focus talaga kayo. Hmm. Kung gusto. Tsaka, kung sakaling na hirapan din kayo, eto, ask for help, di ba? Sa mga tao sa paligid nyo. Hmm. Let's say, bawa ikaw yung may-ari ng opisina ng kumpanya, no? So, huwag mong solohin yung ano, kasi ah... Uh, kailangan mo rin humingi ng, tulong sa tao, ano. So, tingin ko ito, soul mission mo to eh, bilang isang spiritually awakened na tao, ano. Kailangan mo pagsamasamahin yung mga tao, and then, hindi mo kailangan suluhin yung mga problema o yung mga, hindi mo kailangan pasinin mag-isa. So, kailangan, ah, uh, humingi ka rin ng tulong, hmm. yun na nakakita ko kung grabe talaga yung, pag, bawa, nag, na-bankrupt yung company mo, no. So, kailangan mo ng parin bagong partnership and alliances, ano? At humingi ka ng tulong sa si mga tao. Hmm. Dahil, syempre, kahit na kaibigan, kahit na ka-opisina, dyan, dyan nagsisimula yung uh, hindi yung pag-ibigan sa ano ha, love begins ano kalagay kasi hindi sa babae at lalaki noon. Kahit na ano, 'di ba? Kahit na magkatrabaho lang kayo, 'di ba? Siya nagsisimula yung pagmamahal mo sa boss mo, sa tauhan mo, 'di ba? So kailangan talaga 'yan ang gawin mo, ano. Mm. Kaya kailangan mo lakas ng loob talaga. Mm, mm Yung iba sa inyo, dito may nakikita akong ano eh, uh, ano ba to? Rainbow. So talagang kailangan yung iba sa inyo, uh, mag-focus kayo sa inyong 7 chakra. Para kung ano mo yung mga hadlang ano, na sila sabi nga ng baraha na hindi kayo makapag makapag-evolve, hindi kayo makapag-grow ano. So malamang na may hadlang Uh, yung hadlang na yon dahil hindi pa hindi niyo pa naaalay yung inyong seven chakra no? so malamang yung iba sa inyo yan ang ano so kung aalisin niyo then mag-focus kayo sa inyong seven chakra i-align niyo yan ano mm -hmm. at kung hanbawa eto no eto rin sa love begins yung tubig kasi binubuhos ano dito meron akong validation ni eh. Mm -hmm. So, sinasabi dito, no, kailangan ibuhos mo ng lakas. Mm hmm yung oras mo kaya nga mo ka dito yung ano yung ilog eh dito mo no. pero kailangan mo pa rin gumawa ng boundaries ano let's say yan bawa o OFW ka no Tapos, hindi mo kailangan uh, hindi mo kailangan ibigay sa mga magulang mo yung lahat ng sweldo mo mm -mm. hindi mo kailangan magpadala ng pera buwan-buwan ah -buwan. Uh, kung ano man ano kasi dito tingin ko nahihirapan ka rin sa sarili mo no? so kailangan maglagay ka ng boundaries ano? ayawan ko ano bang klase ini naman nakakita ako gano'n, eh. pero mission mo rin mission mo pa rin yun ano bilang isang ano eh, uh, soul awakening na tao bilang isang spiritual awakening na tao no? so isa yan sa mission mo kaya lang ikaw mismo ang gumagawa ng ano eh ng padere eh, ng kadlang eh so kailangan mag-set ka ng boundaries para hmm, para hindi ka naman maano no ma, ma malunod <laughs> yung ganun hmm. ano pa ba, ba ano ba, ba nakakita natin dito ng hadlang sa inyo no hmm. kasi meron tayong ano dito eh mm. partnership alliances so tingin ko dapat alagaan niyo yung sarili niyo no suportahan niyo yung sarili niyo mm -mm. So, dito, ano, sa mga baraha, ito yung kung paano nyo aalisin yung inyong hadlang, ano. So, mag-set kayo ng boundaries, humingi rin kayo ng tulong sa tao kung kinakailangan. So, wag nyo yung solohin, ano. Then, may mission din naman kasi kayo, hindi lahat, ano. So, yung iba sa inyo, may mission kayo na tumulong sa tao at Isa ring mission niya ano, no yung paghingi niyo sa sa, sa uh, ng tulong sa tao kasi natutulungan niyo rin yung tao na tumutulong sa inyo Uh, kung bigay nato tulungan din sila na para gampanan 'yung kanilang sariling misyon ano. So ganun di, ganun po 'yan ano, give and take or pareho din uh, sa inyo at sa tao, sa ibang tao din ano. So kung yan, pag naalis niyo 'yung hadlang niyo, malamang na magiging to kayo kapit kapit ah, kapit bisig ano. At uh, ganun din pagka uh, nag-focus kayo dito sa inyong 7 chakra ayun din, maalay nyo. So, maalis nyo yung hadlang. So, tingnan naman natin kung ano mangyayari. So, eto naman po yung inyong ano ha, baraha. Kapag naalis nyo na yung inyong hadlang, ano mangyayari sa inyo. So, meron tayong sacred heart, amplifier, positive emotions, and then show your support, keep your, keep your dreams alive. Oo. Parang, ayun, kanina din, ba diba? Okay, dito, kasi kailangan, ano na, no? Kung ano nang mangyayari pag naalis na yung hadlang nyo, no? So, dito, ano bang dapat natin, ano? Ang kasasabi ko lang kanina, di ba, boundary? Sinabi ko ba? Hmm. So, itong sacred heart natin, ano? Sinasabi sa'yo, no? Ano ba talaga ang pinakamahalaga para sa sa'yo, no? Kasi kailangan mo talaga dito mag-evaluate ka, no? Ano ba talaga ang priorities mo sa buhay, ano? Hmm. Dahil kung hindi mo alam, hmm, hindi mo rin alam siguro kung ano ba talaga ang hadlang sa'yo. Hmm. At hindi mo rin alam kung ano mangyayari kapag uh, inalis mo na yung hadlang, ano. Hmm. So, kailangan talaga, ano kaya eh. Uh, concentrate ka dito. Focus talaga, ano. Hmm. Dito ba may sinaba akong focus dito kanina? At saka dito, hmmm, kung mahalaga sa ang pamilya mo, ang no? kamag-anak mo, dapat balansehin mo. Okay lang naman, wala namang masama. Kasi, mayroon tayo appreciate dito, tsaka love, tako love, love begins din, di ba? Uh, wala namang masama, ano, kung, ah, kaya, kung babalansehin mo, no? Para mas maganda nga di ba? Para, mas gaganda yung samahan nyo, maaalis nyo yung, uh, kung ano man yung, hindi maganda. At saka, may madi kayo, no? Pagka, uh, nag binigyan nyo ng boundaries ang isa't isa. Hindi yung puro bigay ng bigay ka lang sa kamag-anak mo. Kasi pag ganon ganun, aasa na lang sila sa'yo. So, pag binalance mo naman, pareho kayo magkakaroon kayo ng discovery. Ano? Mm, -mm. nakakita ko dito sa ating baraha Hmm. Tsaka dadalo yan swerte sa'yo. No? Uh, ah, dadalo yan pagmamahalan, may lalabas mo yung pagiging creative mo, may inspire ka rin. Yung, na yung iba sa inyo siguro. At uh, magiging passionate ka siguro, ano. Mm. At uh, alam mo sa sarili mo na yung mga natatanggap mo, yung sa sa'yo is blessings. Mm -mm. Kaya tingin ko yung iba sa inyo talagang spiritually awakened na kayo eh. Mm -mm. Yun nga lang yung iba sa inyo, uh, talagang mahirap sigurong alisin yung hadlang, ano yung mga ano kaya hindi kayo makapag-grow ng makapag-grow ng husto ano maring kayo rin ng gumagawa ng hadlang nyo hmm meron nyo iba siguro mataas talaga yung pride ano ay magpatalo uh, Talagang talagang nakakipagkompetensya ano kasi siguro hindi balanse yung kanilang ano yung hindi naka-align yung kanilang seventh chakra kaya ganoon mas na, na umi ano umiiral yung kanilang ego ano yung iba sa no at uh, hmm. Iba, nasa awakening stages kayo, no? So, marami, marami kayong pagdadaanan. Mga dark night of the soul. Maraming stages po yan. Kaya, mm -mm, kailangan. Oh, <laughs> ganun pala yung mga nararanasan nyo, no? Kayo. Pwede na lang kung chosen one ka. Kasi kung chosen one ka, madali yan sa'yo. At karamihan sa, sa chosen one, mga old soul. So, pag old soul ka, hindi mo na kailangan mag- research na mag-research sa internet. Trust me. Kasi lahat 'yan ipapaalam sa inang ng ano ng spirit guide mo. Makikita mo sa panaginip, talagang gagana ang third eye mo, yung psychic abilities mo. Kaya guys, kung sino man 'yon sa inyo no, nakakaranas kayo ng pagka uh, pagkalito, na, na, na uh, tawag yun, nahihirapan kayo, huwag po kayong magi-give up, okay? Mm, andito ang un love na, andito ang love sa inyo. Yan ang kalalabasan nyo. Medyo may stages nga lang yan, ano. So, ma-overcome niya yan. Uh, pag naging ano na kayo. So, yan ang, sin yan ang sinasabi sa inyo ng baraha, no So, meron kayo mga stages. For the meantime, hindi nga kayo mag-evolve yung ba sa inyo kasi nga kayo rin mismo gumagawa ng had uh, hadlang, ano. Pero pag naalis nyo na yung hadlang, eto na kayo. Ayan, yeah, sacred heart, oh at saka love, dalawang love. Tapos meron pa kayong twin flame, di ba? Or soulmate, uh, romantic soulmate. So, wag, wag na wag na po kayong mag-give up. Ayan <laughs> na po, masasabi ko. Dahil ang ganda po ng baraha nyo. Meron sa inyo nag -so support Sinasabi, show your support. Um, Mari dito yung amplify, ano? para lakasin. So, dito, ang mag magsus magsusupport sa inyo, ayun, oh, binibigyan kayo ng, ano, ng, eto, parang maliit na fairy, ano, binibigyan kayo ng bulaklak. So, kung ano, eto pa, meron pa, parang iniihipan, ano, in-offer sa inyo, parang may magic na ganyan, ano. So, kung may takot kayo, no, bawa, ano, mapapasukin ko dito, ganyan, huwag po, kasi, andito yung gabay nyo. At, ah, uh, yan, mauwi kayo sa love, love, love kaya kung meron man sa inyo nakaranas na nagiba kayo nag naging durug-durug kayo feeling nyo <laughs> wag po hmm. okay so nakikita ko sa inyo kanong self realization kasi ano hmm. so ito talaga ang matatamo nyo ang ganda ng barahan nyo yung iba sa inyo na mangyayari uh, kapag naalis nyo yung had, had lang ano magkakaroon kayo ng quality na magiging siguro honest kayo ano magkakaroon kayo ng malakas na moral principles, uh, yung mga magiging maganda, Mak makatuwira na rin kayo, no? Mm. Yung iba naman, uh, mm, kasi si, so wala makakapagpigil sa inyo dito. Baga nagbabaga kayo dito. Mm -mm. So, ayan, spiritual communion. Hmm mas mapapalapit kayo sa Panginoon o kaya sa sa universe ano kasi sa spirituality universe talaga sinasabi no Or mas mapapalapit kayo sa inyong spirit guide mas makikilala niyo sila kasi siyempre magkakaroon kayo ng psychic abilities ano L lalakas din yan ano as long as hindi niyo bibigyan ng hadlangan sarili niyo no so makakapag-communicate na kayo yan ang nakikita ko dito sa barahan natin ano Basta wag lang kayo, alisin nyo na yung takot nyo. Mm, -mm. Kasi may uma maalalay naman sa inyo eh. Sino sinusuportahan, Sino supportan, Naging bisaya. Sino supportahan naman kayo? Kaya, mm -mm. wag na kayong masyadong matakot. Um, keep your dreams alive. Ewan ko, anong klaseng dreams ang meron kayo. ah uh, pero nakakita ako dito, ano, uh, mm. Kasi binibigay na sa inyo ng babae, parang yung ganun siya, oh. Uh, for example, ano, sa opisina, may nagsabi sa inyo na uh, bakit mo pinalitan yung ganito. Or let's say na nag-post kayo sa social media na... Wala lang, parang ano lang, type niya lang. Pero hindi yun na ano, parang nag-viral, ano. So ngayon, ito ang magiging swerte niyo. Kaya kung sa inyo no, may takot kayong kumilos na ganito kasi basta, hindi ko lang alam kung anong klase, walang lumalabas na example, ano. Pero, still, keep your dreams alive. So, hindi nyo alam kung kailan darating kasi ang swerte sa inyo, no. Kaya, sige lang kayo na sige. Mm, -mm. Hindi nyo alam kung kailan kayo magbabiral, di ba? Mm, yan ang gusto ng mga tao ngayon, eh, mag viral para maging sikat. No? Kung yun ang gusto nyo, Sige, tang alis niyo yung takot nyo, 'di ba? Maging bold, get bold kayo. <laughs> yan ang inaano sa iyo ng ating baraha, no? Para malay mo, hindi ko alam, ano? Baka mag-viral yung mga uh, yung anong ginagawa mo, ano? Mm. So, yun ang nakakita ako dito, no? Tsaka meron kasi dito nakasakay din sa bangka. <laughs> ano bang validation natin dito? Nakasakay kasi siya sa bangka. Parang kahit tingin ko, kahit maligaw ka sa, sa gubat, ano? Meron ka pa rin mga pagkain, makakain kasi, Ayan, mukhang may maraming, may mga ibon, may mga prutas, may, may mga bulaklak. And then, andito pa yung gabay mong. So, huwag kang matakot. Yan ang sinasabi sa'yo. Huwag kang matakot. Kaya dito sa ating mga baraha, no? kung dati meron kang bagay na hindi, gusto mong gawin na, no? pero dahil nga may takot ka, nag ka, ang sinasabi sa'yo dito na huwag kang mag matakot mag-challenge. Mm -mm. At, uh, ayan, positive emotions kasi water din to. No? So, mm, positive thinking ka. Huwag kang maging negative, ano? Mm. Isipin mo na lang na kahit hindi ka mag-isip ng super positive, basta huwag mo lang dadalhin sa ano. Ang bawa, mayroon kang gagawing magpo-post ka. So, huwag ka nang masyadong mag-assume, ano, mag ano? Huwag kang masyadong maging ilusyonada, ilusyonado, ano? Mag-assume na ganito ang mangyayari. Basta kung happy ka sa ginagawa mo, tigawin mo, di ba? So dito no sa mga barahan natin ano, ang pinaka ang nakakita ko dito ano kasi nga kapag naalis niyo na yung inyong blockages ano, kung ano yung mangyayari sa inyo no. Hmm. Kung dati ano, hindi niyo ginagawa ang isang bagay, nag-iisip na kayo ng paano kung ganito, ganyan, uh, bago pa lang kayo kumilos ano, sobra-sobra yung ginagawa nyong uh, pagpaplano, pag-iisip, uh, tapos yung kinabagsakan, naging negative kayo. Ang pahiwatig kasi ng barahan natin, ano, uh, palakasin mo yung iyong positive emotion. doon sabi ko kanina, no positive emotion. Kaya dapat, uh, yung pinakamensahin ng ating baraha kasi, no, uh, kayo, no, na, pumili nito, no, dahil nga, naalis nyo na, yung iba sa inyo, no, hindi lahat, ano, naalis nyo na yung inyong blockages, ano, so sinasabi sa inyo ng baraha na nagkaroon na kayo ng interlocking sa, sa inyong soul, ano, mm So, ibig sabihin, nag-overlap kayo na, na nag-fit nag-fit na kayo sa inyong soul. Sa madaling salita, uh, na-awaken nyo na nga yung soul nyo, naging spiritual awaken na nga kayo, no? Kaya madali na sa inyo ang mag-manifest ah uh, yung tinatawag na inner peace, di ba? Yung masayang buhay natin. Tingin ko ma yung, mag, iba sa inyo na, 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 nararamdaman na, nararanasan na. Pero yung iba, kung naliligaw pa talaga kayo, no, ah, uh, Ito eto, eto ang mga hadlang, uh, kung bakit hindi kayo nag-grow, uh, kung, si, kung paano nyo aalisin, kung sino ba mismo ang gumagawa ng hadlang na yan, at pag na, naalis nyo yan, ano mangyayari sa inyo, so eto ang sinasabi sa inyo ng baraha, no. Sorry guys, ah, wala akong masyadong example na, na ibibigay ngayon sa inyo no puro message lang ng baraha. Uh, gusto ko kasi mas maikli na lang yung video na may upload natin ano kasi palagi mahaba eh. <laughs> ang tagal maghintay bago ma-upload. So guys, kung meron kayo nakakita ang ibang meaning sa mga baraha no kay na bahala mag ano mag mag-validate na para sa inyo and then yung mga angel number din po ano. Marami pong angel number kay na po ang bahala na uh, magvalidate mag-validate at kung yung mga sa picture, kung sa tingin niya lang para sa inyo, then take it po. Okay? So, hanggang dito na lang po ang inyong reading. Maraming salamat po sa oras na inilaan nyo. Namaste po. Bye-bye. Okay, so ito naman po yung mga card para sa number 3, ano? Meron tayong happiness, joy, and then ambition, tapos six of coins, ano? Dito, alamin natin, ano, kung ano yung kasalukuyan yung sitwasyon. Na tingin ko naman, malamang majority sa inyo, happiness, joy, ambition. <laughs> Satisfied siguro kayo, no? Hmm. Sa pamilya, karelasyon, uh, siguro nakapag-spend kayo ng mga relax time yun. Hindi ko alam, mukhang komportable kayo. Nakakita ako dito. Pero may, meron tayong ambition na baraha, kaya tingin ko severe, rigorous siguro. Mukhang mahigpit, stricto ang dating. Sino kaya to? <laughs> siguro, no? Uh, kailangan siguro siguro, ano, maging responsable. Uh, responsable. Maging responsible, ano. Kaya kailangan, pag-igihan nyo, no? Mag-effort kayo, no? Um, mm, yung ganun ba? Kasi mm, ko sa trabaho, sa bahay. Uh, uh, tingin ko sa inyo, no? Mm, ginadjudge nyo yung sarili nyo. Hmm. Pero ang basic kasi natin, meron tayong happiness. So, meaning happy kayo. Then, joy. Enjoy kayo. <laughs> At talagang tingin ko na lang. Uh, sitwasyon nyo ganito, no? Hmm. May bagay kayo siguro iniisip na more on impractical siguro kayo, no? Hmm. Siguro may kinalaman din sa pera kasi ito nakakita ko, six, six, of coins. So, ito siguro yun yung kasalukuyan ngayon, no? Maring in some point, ano, iba sa inyo, balance naman ang pakikisama nyo sa tao, or yung pera nyo, no? Napangahawakan nyo naman ng maigi. Hmm. Meron naman point na hindi nyo makuha yung gusto nyo siguro. Yung iba sa inyo, kaya napapaisip kayo na kailangan yung maging mahigpit, kailangan yung pag-igihan, kailangan yung nang maging stricto. <laughs> Yan ang nakakita ako sa inyo. No? Hmm, kaya siguro, may parte kang sinisisi mo yung sarili mo, no? Pero tingnan natin yung sa ano, sa blockages na baraha. Pasensya na guys ha. I-stop ko muna. Tapos eto na lang. So, hinilera ko na siya dito. Ngayon, nakakita ako dito sa ating baraha, no? Hmm, positive message. Liberation. Tingin ko sa inyo, masyado kayong obsessed kung ano ba ang mission nyo sa, sa mundong ito. Sa o oh, eto, sa mundong ito. Ano ba yung aking swerte? Ganon siguro. Hmm. Kasi dito titingnan natin kung ano ba yung humahad lang sa inyo, no? Kung bakit hindi kayo nag-evolve, nag-grow yung inyong spirituality, no? Sa tingin ko, hmm, masyado nyo iniisip kung ano yung mission nyo. Iba naman sa inyo, may addiction kayo siguro sa pera. Hmm, tao. Hindi ko alam. Ewa, ewan. Um, kaya siguro, hindi nyo kayang layuan, kalimutan, may mga ganun kayo siguro ng sitwasyon. Ah, uh, iba siguro sa inyo masyadong um, meron kasi siguro kayong karanasan sa buhay na may problema siguro kayo. Grabe 'yung pinagdaanan niyo na tingin ko hindi niyo pinapakita. Ano? Hindi yun nilalabas or siguro ayaw niyo mag-share sa ibang tao. Um uh, siguro ano. Yung iba sa inyo hindi nyo pa pinapalaya. Uh, may may sama siguro kay nanlooban, no. Hinanakit 'yan, namumuo siguro. Kaya, siguro, yung iba sa inyo, hindi makapag-evolve. Hindi makapag-grow. Kasi nga, meron kayong baggage. Hmm. Ganon siguro yon Hmm. Mari siguro, tao, na niloko kayo sa pera, dahil meron tayo ditong, eto, six of coins. Coins kasi siya. So, nagpapahiwatig na pera. Mari siguro, hindi naman mapatawa dahil niloko kayo or pag-ibig to, ano. Hmm na yan, hindi nyo mapalaya ang sarili nyo. Uh, parang feeling nyo siguro naapik kayo, ano? Meron kayong emotional na bagahe na kailangan linisin nyo, no? Kaya siguro meron tayo emotional cleansing, purification. So, kailangan i-purify nyo. Mm. Um, at tingin ko, naliligaw kasi kayo, eh. Mm na -mm, Yan ang nagiging had lang nyo, kaya hindi kayo nag -grow. Pero siguro yung iba sa inyo naman, ah uh, Paisi-isi na lang siguro, ano. Parang tingin nyo, feeling nyo, naglalaro na lang kayo. At uh, the same time, parang uh, nakarami din kayo ng responsibilities, ano. maring hmm. iba sa inyo, sobrang obsessed talaga, ano. Kung ano ba talaga yung mission nyo dito sa mundong ito. Hmm. Siguro may ganon. Nakailangan, gampanan ko, kailangan. Hmm, yung ganon. <laughs> hmm. Parang hindi nyo naman kailangan isipin palagi na may mission kayo, no? Kaya naging spiritually awakened kayo. Ang mission nyo, be yourself. Hmm, ganun lang yon <laughs> Maging, maging totoo kay sa sarili nyo. Hindi nyo na kailangan mag, kasi makikita nyo yung mga tao sa labas, nag emote yan, eh, mga nag -ano eh. Um, basta, tingnan nyo na lang, pag uh, kung sa tingin nyo na spiritually awakened kayo, makikita nyo, mararamdaman nyo na itong taong to, Uh, hindi yung umaarte as being umaarte na ano, no? Yung umaarte siya parang arte ng artista. <laughs> ang hirap i-explain na. Huh? Basta ganun. Um, uh, may nyo yung sinabi ko kapag ka naalis nyo na yung hadlang ng... Um, ng hadlang nyo. No? So, huwag kayo masyado ma-obsess kung ano ba talaga ang mission nyo dito sa mundong ito. No? Uh, masasabi ko lang, at dahil sinasabi nga ng baraha, maging uh, be yourself kayo. No? Yung energy nyo, yung passion nyo, yun ang magtutulok sa inyo, sa ginagawa nyo, ano. So, maging totoo kayo. Paniwalaan nyo yung sarili nyo. Mm, kung ano ba ang nararamdaman nyo, kung saan ba kayo nag-enjoy. Yun ang kailangan dun, eh, enjoy. Kailangan nyo magpasayang sarili nyo. Mm -mm, yan. Yan ang pinaka-importante, uh, ano, sa pag- Uh, spiritually awakened na kayo, no? Para kung nakakaramdam kayo na hindi kayo nag-evolve, hanapin nyo kung ano yung passion nyo. Hanapin nyo kung saan dumadalo ang energy nyo. Doon kayo mag-focus. Hmm. Yan ang sinasabi sa inyo ng paraha, no? Pero kung meron kayong bagahe din, linisin nyo muna, Okay? Kaya siguro yung iba sa inyo, nagiging feeling lost kayo eh. Tapos yung iba siguro sa inyo, research kayo ng research. Um, naghahanap kayo, no? Kasi naguguluhan nga kayo. Ano, sinasabi niyo siguro sa sarili nyo, ano ba ang mission ko? Parang feeling niyo, meron kayong kakaibang mission? Hindi po. Hmm. pero na lang kung talagang chosen one talaga kayo, then meron talaga kayong nakaano dito, or talagang yung karmic nyo dapat yung pagbayaran, ibang usapin na po yan pero wala ako nakakita sa baraha no? so ay nakakita ko yung energy nyo ganyan na parang meron talaga kayong uh, kakaibang mission uh, kung talagang gusto niyo malaman yung talagang mission nyo no? or ano ba talaga then bakit hindi kayo mag request ng personal reading pero kasi general to no? so yan ang nakakita ko ngayon para mag enjoy kayo hanapin nyo yung passion nyo yung doon nyo, panahin nyo inyong Uh, energy, ano. Kahit ano po, kahit ano, ba mahilig kayo sa bata, mahilig kayo sa ibon, uh, mahilig kayo mag-garden, ano, kasi mayroong mga dahon dito, mag-ano. Mag, Pag doon po, nasasayahan kayo sa ginagawa nyo yun then, yun na po ang passion nyo. Then, doon nyo po ibuhos yung energy nyo. Then, yun na po ang inyong mission. Okay? Ganun lang po yun. Kasi, kailangan talaga, be yourself, eh. Oo. Huwag na kayong uh, mag-emote ng kung ano-ano. Mm hmm. So, kailangan, uh, siguro kasi iba sa inyo iniisip nyo, no? kailangan uh, yung gagawin or pipiliin yung trabaho, dapat may kabuluhan. O kaya naman ginagawa, uh, kailangan may gusto kayong, yung, yung feeling nyo na, yung dapat gawin yung bagay, eh, talaga mission nyo yun. Kung hindi yung mission, hindi ko gagawin. <laughs> siguro yung iba ganyan ang iniisip. Kaya nagiging hard lang eh. Kasi, nag-iisip kayo ng malalim. Ayun. Yan. Malalim. Malalim pala yung isip nyo. Hmm. Aya pala. Okay. Okay. Pero sinasabi kasi ng ating message at saka ng liberation. Ano? Uh, kasi nagpapahiwatig ito ng creativity. So, tingin ko, ang sagot, ano, kung paano nyo maalis yung hadlang nyo, kailangan talaga palayain nyo sarili nyo. Kung ano may mga mabibigat na bagahe na meron kayo, mga masyadong malalim na iniisip, alisin nyo yan. Mm, mm Tapos mas maigi mag-create kayo ng ano, ng kung ano gusto nyo. ba diba? Gumawa kayo ng original ideas nyo. Yun lang yun eh. This time guys, ano, hindi, hindi na ako masyado magbibigay sa inyo ng mga example, ano. Pero mukhang kailangan talaga magbigay ng example eh. <laughs> Kasi mukhang mabigat ang mga iniisip nyo, ano, tungkol sa inyong mission, ano. Uh, lalo na kasi hindi nga kayo mag-evolve, hindi kayo mag-grow, ano. So, bigyan ko lang kayo ng isang, ano, halimbawa, ano. Halimbawa, sa opisina nyo, ano, mayroong mahilig mag-bake ng cake, ano. Gumawa ng mga brownies. Tapos, ah uh, yan, uh, pinamimigay niya sa mga office mate nyo. Ngayon, maraming niya sarapan, ano. Uh, natuwa sa kanyang, uh, sa cake niya, sa brownies niya, ano. So, ngayon, itong office mate nyo, wala naman siyang ano, ibang motibo, intention. Ano? Kundi ang, ang intention niya, happy siya pag nagbe-bake. And then, syempre, marami siyang binake. So, shinier niya sa inyo. So, balang araw, ngayon, yung mga kumain niya, nasarapan. So, nag-decide sila, kasi gusto pa nila ulit kumain, so, nag-decide sila, nabibili na nila, na babayaran nila yung taong, yung office mate na nag-bake ng brownies. So, ngayon, eto nag-bake ng brownies, eto na ngayon na magiging swerte niya. Kasi, ah, uh, ganito talaga sa spirituality ano, may mangyayari yung mga hindi niyo inaasahan. So ngayon nagbe-bake siya ng cake, anong uh, ng brownies dahil gusto niya 'yon. So passion niya, natutuwa siya, doon niya pinapa ano, uh, dinadala yung energy niya. At yung mga kasamahan niya handa na magbayad ng pera dahil sa nasarapan. So 'di ba? Naan na yung passion mo, diyan mo binuhos yung energy mo. Naging swerte ka ngayon naging lumabas, naging nagkaroon ka na ng pera, di ba? Kasi handa na magbayad yung mga kasamahan mo. So, doon mo nag-grow yung iyong uh, energy. Yung, kung baga, uh, nagtatransform yung iyong spirituality, ano? Kasi, yan ang, ano mo yan ang soul mission mo. So, nakakapagbigay ka ng kasihan sa mga tao. At the same time, nag naging pera sa'yo, no? So, yan ang swerte mo. Kaya, wag na kayo masyadong uh, mag-isip ng malalim, ano? Kung ano ba talaga ang mission ko, kailangan ganito, yung ganon. Madali lang po. Basta be yourself. Kung ano yung passion mo, doon mo ibuhos ang energy mo. At ang universe na ang bahala. Okay? Sila na ang gagawa. And the rest, <laughs> yun nga sinasabi, and the rest the universe will do. Basta ikaw, gawin mo kung ano yung gusto mo. Kung saan ka nakakaramdam ng happiness, ng joy. Kung meron ka ambition, then gawin mo. Hmm. Yan, ang, yan po anong ano talaga ano, sa spirituality. mm. So, hindi na po ako magbibigay ng marami pang example ha. Isa lang po yan. So guys, yung iba sa inyo, no, kung ano ba masasabi ko? Kung halimbawa spiritually awaken na kayo, no, so sinasabi nyo na ay meron akong psychic power. Kung meron na po kayong psychic power, the, depende ano, kung mahina or malakas, ano, kasi nakakita ko dito. May, so kung marunong na po kayong parang wifi, <laughs> marunong na po kayong uh, makipag-communicate sa inyong spirit guide ano kung hindi pa marunong kailangan i-ground niyo yung sarili niyo no um i-ground din niyo pataasin niyo po ang inyong um dito pa, pa, ang vibration niyo no so hangga't sa makakaya niyo pataasin niyo yung vibration niyo at yung inyong namang spirit guide kasi alam na, na alam na nila na spiritually awakened na kayo yung yung soul niyo alam na yan ano ngayon gagawa sila ng paraan para ag uh, kumbaga ibababa nila yung vibration nila hanggang sa makakaya nila nga kayo naman itataas nyo yung vibration nyo hanggang sa makakaya nyo para mag meet kayo dito so pag nag meet po kayo yan kaya nyo na makakontak sa inyong spirit guide makaka-receive na po kayo ng mensahe just like ng mga angel angel number di ba uh, yan, tingnan nyo na lang po yung mga angel number. Then, kayo na po ang bahala mag-validate kung ano nakakita nyo dito. Uh, just like yung angel number 9898. 98, 98, ano? Ako, meron akong sariling validation yan alam ko na yung 98, 98 na yan, sinasabi sa akin na yung ginagawa mong yan ay uh, sangayon sa iyong soul mission. So, meron pong ganun ano. Alam ko na nasa right path ako kasi sinisendan ako ng aking spirit guide. So, kailangan itaas na itaas ko yung vibration ko para makapag-communicate ako sa spirit guide ko. So, yan, nabinibigyan ko lang po kayo ng konting ano, ha, idea. So, nasa sa inya na po yan. Uh, pero sinasabi kasi ng baraha na yung iba sa inyo, no, masyado kayong uh, obsessed sa inyo kung ano ba yung talagang ataw dito, yung inyong mission. Ano? So, hindi po. ah uh, kung ano yung gusto nyong gawin, kung ano yung ambition nyo, Sige, kung masaya kayo doon, nakakaramdam kayo ng happiness, ipagpatuloy nyo. Doon nyo po padaluyin ng inyong energy. At wala pong problema yan. Ang tutulong na po sa inyo, ang universe. Kung natatakot po kayo, ay hindi ako magkakapo, wala akong pera kasi may pera dito. No? So, inisip nyo siguro, ay pag na ko, walang perang papasok sa akin. Hindi po. Ang universe na ang magbibigay sa inyo ng pera. Basta kung enjoy kayo, meron kayo ambisyon, happy kayo sa ginagawa nyo, din, ang universe na po ang gagawa ng ano. Mm -mm. Kaya, yan, para maalis niyo yung ano, I mean, yung eto yung, kasi tayong gumagawa ng hadlang nyo, no? Kaya hindi kayo nag-evolve. So, yan guys, ha? And then move on tayo sa pinaka, ah, ay, pinaka, yung next card natin, ano? Kung ah, paano nyo alisin, ah, ah dito nga, sinasabi ko na kung paano alisin, eh. Pero kumuha naman ako ng baraha, doon alamin natin ah, yung pinaka-specific na ano, paano niyo maalis yung inyong hadlang, ano? So, okay, ayan, ayan guys ha, hinilera ko na po. Ang ngayon, nakagita ko, ooh, hmm, mukhang nagbabaga kayo dito ha. Ah. <laughs> hmm. Pero dito nakakita ko, kailangan focus talaga kayo. Hmm. Siguro yung iba sa inyo, no? alam niyo na talaga kung ano yung mission nyo, no? Uh, yung iba, naghahanap talaga ng mensahe, ng mensahe ano? kayo ng mga signs na, na hmm, yung iba siguro sa inyo nagmamadali. Ano ba talaga? Ano ba talaga yung mission ko? Yung ganun. Huwag. <laughs> Huwag po. <laughs> yung iba naman siguro, hmm, kung ikaw yung taong iniisip mo kung uh, kailangan mo pang pagigihan ng mga ginagawa mong yung mga ginagawa mo ngayon, ano? Kasi nga, may mission ka, ano? At parang feeling mo, kulang pa. Eto, nakikita ko dito, no? Uh, meron ka kasing parang feeling mo, guilty. Uh, mm, muka at, yung iba, hindi lahat, ano? kung kung meron kayong ganun side ano. Ngayon, ang dapat mong gawin uh, kasi yung ba siguro sa inyo mukhang naglalaro lang kayo. And then eh ko kung anong klaseng trabaho ang meron kayo, no? baka siguro sa parang feeling niyo naglalaro lang kayo. Ngayon, parang bigla kayong napaisip ano, na parang ay teka, parang uh, nakakaramdam ako ng guilty. Itong ginagawa ko para naglalaro-laro lang ako wag po. <laughs> kung meron kayong ganyang naiisip, wag po. Katulad ng sabi ko kanina, kung saan po kayo masaya, doon po kayo. Kaya wag po kayo makakaramdam ng, ah, kasi itong ginagawa ko, madali lang, kaya para naglalaro-laro lang ako. Kung dyan po kayo masaya, wag nyo na pong pigilan. Oo. At, ah, wag po kayo masyado mag-isip na, ay, naku, wala akong pera, gano'n. Ganun, ganun nga ako naglalaro, tapos, ay, hindi ako makakakita dito na pera. Yung gano'n, yung parang takot na takot kayo yan ang isang hadlang po, ano, kaya hindi nag-evolve ang isang tao, hindi nag-grow masyadong, uh, ano ba yun uh, may expectation, alisin yung expectation, mm -mm. mag-focus kayo sa kasayahan mm -mm. parang naglalaro lang kayo, yung ganun, huwag kayong masyadong ano, uh, tsaka iwasan niyo rin yung padalos-dalos, ano mm. yung kasi, isa rin yan, ano hadlang, nagiging hadlang din yan, ano pero sinasabi naman kasi dito, makaka-recover po kayo no? sa kasakaling before. Ano? Naging, uh, siguro yung paggawa nyo ng decision, ano? parang bigla-biglaan na lang. Ano? Pero meron tayong recovery. At eto yung sinasabi ko rin na let go. Ano? Mm. So guys, kayo na bahala, meron tayong angel number 8 at saka 2 ha. Kayo na po bahala mag ano, yan, ano So, eto na nga, yung uh, babasahin ko yung mga nagiget ko message dito ano, sa ating baraha. So, iwasin nyo po yung maging guilty at uh, yung pa parang feeling yung useless kayo, wala kayong naiambag sa mundo. Hindi po kayo si Superman or superhero na kailangan mag-ambag or yung magbuhat kayo na mabigat na ano. Hindi po. As long as happy kayo, okay na po sa universe yun. Nakakapag-contribute na po kayo. Mm -mm. Basta alisin nyo lang yung pagiging selfish, okay? yun ang hindi maganda kasi, at saka yung masyado niyong mapagmataas yung yung ego, yan ang kailangan natin paglabanan so hmm. at saka ang nakagita ko pa dito sa ating baraha no? hmm. oo, talaga dapat na mamuhay tayo, no uh, kumbaga yung sa ating uh, base sa ating soul mission ano Actually ito barahan natin ano sa isa rin to sa soul mission natin ano ang inaano natin dito no kasi para malaman natin kung ano ba yung naging hadlang baka hindi tayo nag-evolve ano ba yung mangyayari ano, pagka uh, natanggal natin so pag natanggal naman kasi natin yung mga hadlang ano yung mga ganyan para na nakapag-evolve tayo matutuwa naman yung ating soul pag ganon so guys ang pinakamasasabi ko ano mamuhay kayo ng ayon sa inyong kaluluwa no mamuhay kayo sa pinakamagandang Uh, buhay na yung makakaya yung gawin ano yung physical, mental, spiritual health ano yung meaning yung mind, body, heart and soul natin ano yun po talaga kailangan nating ano uh, diyan tayo kailangan mag-focus mag ano gawin mo kung anong gusto mo saan ka ba naaakit umuusbong pa yung poso mo doon yung yung ganun ba so kung nararamdaman mo yung ganun dit doon doon ka kumilos doon mo paano padaluyan yung iyong energy kasi karamihan sa mga kliyente ko, ah, uh, hirap-hirap silang maghanap at uh, parang kailangan talaga nilang hanapin. <laughs> Hindi naman ganun. Meron kasi akong kliyente nagpe-painting siya, no. So, yung painting niya, syempre magaling siya magpainting eh. So, ngayon, in-expect niya kasi gawing pera 'yon. Uh, actually, lahat naman tayo, no, pag meron tayong isang ginawang bagay, parang gusto natin ang equivalent niyan pera, 'di ba? normal na sa atin yun. Pero kung diyan ka naman na-enjoy, no? si patuloy mo na yung paint mo. So, pag may ibang tao nakakita niyan, magagandahan, baka bilhin, di ba? So, ganun lang yun, guys. Hindi nyo na kailangan, no? kasi may mga ganyan akong kliyente, eh. O, hindi nyo na kailangan pahirapan ang sarili nyo. Ano lang kayo? Uh, easy lang. <laughs> Huwag kayong masyadong mag-alala. At saka dito, let go. Mayroon ako nakakita ang let go na baraha, no? ah uh, Tanyan nyo, kailangan magbigay na ng example eh. Para mas maintindihan nyo, no? So, ganun nga guys, ano, pagka meron kayong, ah, uh, para ma maalis nyo, no, yung mga hadlang sa inyong, para makapag-grow, makapag-grow kayo, no? Kasi, meron tayong mga na-encounter sa buhay natin, ano, na minsan, ah, uh, gusto natin gawin, kaya may takot tayo, no? Kasi nauuna na yung, nag judge tayo sa sarili natin eh. Ngayon, uh, yung pag-judge natin ganun, halimbawa, meron tayong gustong gawin na trabaho. Let's say sa call center, <laughs> call center na mo na example ko. Gusto niyo magtrabaho, pero sinisip niyo agad na ay hindi ako mag magaling mag-English, ganyan, wala akong damit. Marami kayong ano, um, uh, iniisip na ganun. So ngayon, had lang 'yon. Kasi ang point dito kailangan yung kumilos ano, ngayon, binibigay nyo ng kandlang ang sarili nyo. Meron pa yung ibang sobra-sobrang ano eh, um, ano bang masasabi natin? Sinasabi nyo kasi na meron akong gustong gawin ganito, tapos, ay, hindi, kasi wala akong diploma, at uh, siguro, wala akong passport. Ewan, <laughs> hindi lumalabas talaga yung mga example. Pero may mga ganyan ano, pinapaunahan nyo na sa so madaling salita. Pero sinasabi kasi ng baraha, no? dapat uh, kumilos ka rin. Uh, hindi pwedeng, kumbaga, magintay ka na lang ano at uh, magintay at magjudge ano pero kasi ang kung gusto -gu gusto mo naman ng isang bagay ano magagawa mo naman ng paraan katulad na lang mayroong nag-send sa akin sa uh, social media ko ano na gusto niya raw matuto magtaro mag, -taro, mag, -taro, mag -taro, maging tarot reader ano katulad ko kasi idol daw niya ako <laughs> ngayon sabi ko sa kanya o sige tuturuan kita eh, ngayon, sabi niya, meron akong 500 peso, ah, uh, siguro 800, siguro yung sabi niya, and then, wala daw siyang cellphone. Ngayon, ah, uh, so, walang cellphone, meaning, wala siyang camera. So, sabi ko sa kanya, ah, uh, isang had lang yan, ano. Kasi kung gugustuhin mo talaga mag-aral ng taro, gusto mo matuto, ah, uh, oh, nga pala, may, sabi niya, may computer siya sa bahay, ano. Ngayon, marami, marami siyang paraan, ano? So, may pera siya. May ilang 800, ilang 800, ano? basta may, may 100 peso siyang pera, ano? So, pwede siyang bumili ng mumurahing, ano, no? na baraha. And then, may computer siya. O, oh, let's say, wala siyang camera, ano? Pero, pwede siya mag-self-study, ano? Ngayon, kung wala siyang camera, bakit hindi pumunta siya sa kiyapo, Baclaran, ano? Mabawa, every Sunday, maraming tao, no? So, doon siya mag, mag, ano, mag reading, ano? Pwedeng sa simula, mag-offer siya ng free para, uh, kung wala pa siyang tiwala sa sarili niya, no? Then, later on, pag palagi naman yung ginagawa yan, uh, magugustahan siya ng mga tao, di ba? Lalo na kapag tumutugma yung kanyang reading. So, babalik sa kanya. Next time, magbabayad na. So, ngayon, pag meron naman talaga kayong gustong gawin talaga, no? Yung iba kasi sa inyo, no, tingin ko, kayo ng gumagawa ng hadlang. Kasi ganito, ganyan. Kasi ganun. ganun. Kapag gusto niyo talaga gawin na isang bagay, maraming paraan. Mm -mm. Normal na natin sinasabi yan eh. Maraming paraan. Ganon din po sa spirituality. Kaya kung kayo mismo ang gagawa ng hadlang, then hindi kayo mag-grow. kung uh, kayo gumagawa. May takot, kumbaga, takot kayo, no? Mm. Ganon din po yan. So, hindi naman ibig sabihin maging matapang kayo, no? na yung tipong nakakaperwisyo na kayo sa tao. Huwag naman yung ganoon Kasi may karma rin, ano. Hindi rin maganda yun, ano. so, may mga ganun. Ngayon, para mailabas nyo yung creativity nyo, kasi ito, meron tayong sacral ano, chakra, ano. So, may kisiguro, ano, uh, mag-focus kayo dito sa inyong second ch uh, chakra, ano, uh, during ng meditation nyo, para mailabas nyo yung creativity nyo. At, uh, ma- ma- press nyo yung pagiging pag-aalala nyo, sobrang pag-iisip, ano ba yung mga bagahing daladala nyo, uh, hindi ko alam, pero yung iba sa inyo, no? So, ganun po yan, ano, uh, para sa inyo, no, na pumili ng card na ito, no? O kaya meron kayong crush, o let's say, may guapo may maganda, may sexy, ano? So, hindi naman sinasabi, kasi ang point dito, kumilos kayo, eh. Yun, hindi naman sinasabi na makipag uh, relationship ka sa kanya agad. Kasi tingin ko sa... 'di May nakita ka yung let's say, ano, you know, sexy, ganda, 'di ba? So, ang iniisip niyo siguro agad-agad ano, agad, makipagrelasyon. Sinasabi dito ng paraha, kumilos ka lang. So, meaning, makapagkilala ka, makipagkaibigan ka. Tanungin mo muna yung pangalan niya. Huwag mo i-judge na, ay, kasi pag naging karelasyon ko siya, ganyan, ganyan. Or baka, pag niligawan ko siya, hindi niya ako pansinin. So, meron kayong sariling, ano eh, uh, ano ba tawag yung preconception, prejudice, yung ganun, prejudice, prejudice. So, alisin nyo yung ganun. Ang kailangan dito talaga, kumilos kayo. Mm -mm. Pero, huwag kayong mag-judge. Huwag nyong judge, i-judge yung sarili nyo. Ano? Wag mo muna kayong gumawa ng sarili yung image. Mm. At kung saan kayo enjoy, ano? doon nyo ipadalo yung inyong energy. Yan ang sinasabi sa inyo ng baraha. Ano? Mm. At ang isa pang nakakita ako dito sa ating mga barahan, no? Tingin ko majority sa inyo matalino kayong tao, eh. uh -huh. matalino kayo. Kaya lang, sa sobrang talino nyo, no? Nagiging ano kayo, eh. Uh, hindi kayo kikilos ng ano, parang lahat, ano, ang kalkulyado, naka-compute. Kailangan pag kinulis nyo yung ganito, ganito kakalalabasan. Uh, pag naglabas kayo ng ganito, kailangan ganito ang babalik, ganito ang papasok. May ganon kayong klaseng pag-uugali which is yan ay nagiging sagabal din, ano, nagiging hadlang, kaya hindi kayo naggo grow mm -mm. Uh, Parang hindi kayo maglalabas kung hindi ganito pa. Kung baga, gusto nyo, pag nag-give kayo, kailangan mayroon sa kulit. Hindi naman, hindi maganda yun. So, kailangan, kung bukal sa loob nyo magbigay, huwag na kayo mag, ano, umasa na may babalik, ano. Uh, bahala na ang universe sa inyo. So, yung mga ganun, ano, may ugali kayong ganun ano. And then, yung iba naman siguro sa inyo, na let's say may pumalpak, ano, hindi nag-work out yung ibang ginawa nyo. So, feeling nyo siguro useless, hindi nyo nagagawin, uh, parang, uh, nagsara na, <laughs> nagsara na siguro yung utak nyo, no? parang, ewan ko ano naramdaman nyo. Pero, yung sinasabi kasi ng baraha dito, lahat ng nangyayari sa atin, may coincidence, ah, uh, hindi coincidence, ano, may meaning. So, yung mga pagkakamali nyo, ah, uh, kung baga, oo, nagkamali. Pero hindi kailangan, ah, uh, ang tawag dun, mag-give up. Ano? Hmm. Kasi na, kailangan nyo pa rin dito kumilos. Mali siguro yung iba sa inyo, no? sinusubukan lang kayo ng universe. Dahil spiritually awakened na kayo, sinusubukan kayo kung hanggang saan kayo. ku uh, kung hanggang saan ang yung dulot makakaya nyo. No? Siguro sinusubukan kayo. No? at saka hanggang sa inyo paniniwala nyo, hanggang sa inyo pagsisip. Meron din po kasi yan, ano, sa ano, sinusubukan din po kayo. Kaya, dito sa mundo natin, ano, meron nga tayong sinasabing trial and error, ano, kaya meron tayong problem solving, ano. Mm. So, ganyan po yan. Kaya, kaya may ganyan, dahil meron din kayo pagpipili ang solusyon din po kasi. Mm -hmm. So, wag po kayo matakot, try and try. Kung sakali mag-feel, may, may meaning yun. Hindi po coincidence yun. May meaning. Mm -mm. Yan ang sinasabi sa atin ng ano, na, mm. ang nakakita ko kasi talaga dito sa inyo, nangingibabaw talaga at takot at sa sobrang takot, hindi na kayo kumikilos. Which is normal lang naman sa ating lahat ng tao yun eh lalo na pag tumungtong na tayo sa mundo ng spirituality ah uh, katulad na sabi ko kanina mga unang card ano, uh, magbabago kasi lahat ng ano natin pananaw, ah uh, kung dati kristyano kayo, ang spirituality iba naman yung mga parang rules and regulation na malilito kayo, mabibigla kayo matataranta kayo, magpifreak out kayo <laughs> ganun po yan So, eto guys, ha, nilatag ko na yung susunod nating itatanong sa baraha, no? So, kung naman na mangyayari sa inyo kapag inalis nyo na yung mga balakid nyo, no? Dahil sabi ko nga kanina, may ugali nga kayong uh, preconceptions, ano? Um, kung baga, ginajudge nyo yung sarili nyo or may sarili kayong image, ano? Na hindi nyo pa nga, hindi pa nga napapasakamay nyo, uh, meron na kayong sariling opinion, base sa inyong, ano, no? Sa inyong rason, sa sa or sa inyong actual na experience ano so may side kayo siguro ganun ano? hindi lahat ano kaya yan na nakikita ko dito sa ating baraha no mm, ngayon sa madaling salita ano ito baraha kasi sinasabi na dapat alisin mo yung mga ganyang pag-uugali mo no kung ano man, hindi man lahat sa inyo maring ganun yung iba sa inyo no so yan ang nagiging hadlang kaya hindi kayo nagugrow and then ang nakakita ko dito sa ating mga baraha, dahil meron tayong enchanted forest, be yourself, always. Tapos, eto pa, di ba? Trust your own understanding. Breakthrough. <laughs> Ship your energy. Okay. Dito, ang nakakita ko dito. Hmm. Siguro, ano, hmm, ano ba masasabi natin? Kasi, ang nakakita ko dito, no, kapag naalis nyo na yung mga blockages nyo, sinasabi ng baraha na mag-start ka from zero. Ah, uh, gumawa ka from scratch. Yan ang nakakita ko dito sa ating mga baraha, no? Siguro magbigay ako ng example dito, mas maganda. Okay, let, let's say, ah, uh, yung mga nakakita natin sa YouTube, ano, may mga 2 years old na bata na ang galing-galing kumanta, ang galing-galing mag-violin, ano, tapos, ah, uh, ano ba masasabi natin? So, pero yung ganong mga bata, ano, na since birth, ah, uh, hindi naman nila open ng hindi naman open ang kanilang third eye pero alam nila agad yung soul mission nila no alam nila kung nasaan yung passion alam nila kung saan nila padadaluyan yung energy nila so ganun ang nakikita ko dito sa ating baraha no so meaning uh, majority sa ating mga tao no hindi talaga natin alam kung ano talaga ang ating passion ang ating soul mission ano kasi nga itong ating baraha din ano na kailangan natin dito ang soul mission natin ano para mag-grow tayo para kasi kailangan dun tayo ano eh uh, sundin natin kung ano yung soul mission natin ano. And ang soul mission naman katul ulitin ko lang ano, yun yung passion natin. Mm, -mm. Wala tayong mabigat na ala Superman, ala ano, superhero. Kung ano yung passion natin ano, doon tayo. Doon natin papadaluin papadaluin ang ating energy. And then kayo nakakita ako sa inyo no, majority talaga sa inyo na mukhang matalino talaga no uh, marami kayong kaalaman, marami siguro kayong skills, karanasan, uh, marami na siguro kayo talagang nagawa before, ano? Um, siguro trabaho or mga hobby, ano? Aywan. Ma Pero nakikita ako dito, ano, sa so, madaling salita, marami sa inyo, jack of all trades, meaning master of none. Yan ang nakikita ako dito. So, kinalabasan, empty kayo. Wala kayo ni isa na naging passion yun. Ano? naging, siguro marami kayong Uh, ginawa before na kung baga ang nangyari, saw -saw dito, sausaw doon, sausaw dito. Doon hindi nyo alam, yung sinausawan nyo, isa na pala doon yung passion nyo. Kasi nga, gusto nyo yung eto, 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 eto. Yung Kasi nga, matalino kayo. marami kayong skills. Uh, kung baga, kung mahilig kayong maggumalaw ng ano, ng ang tawag dito, yung gamitin ng katawan nyo, ba, ba sa exercise, yung mga ganun, mag-dance, ganun. na So, marami siguro kayong ginagawang, Ewan. Basta yun na masasabi ko example, ano. Wala talagang, uh, master of none kayo. So, sa madaling salita, ngayon, nawawala kayo. Kung saan talaga ang inyong passion, ano. Hmm. Imbis na dati, nakasawsaw na nga kayo sa sobrang dami na nasawsawan nyo, sinasubukan nyo, ganyan. Mas lalo kayong nawala. So, tingin ko ha, yung iba sa inyo, ganun na nangyari. Mm -hmm. Mm. So, maaari siguro yun, yun din na naging hadlang, ano. O siguro, iba eh, sa inyo, madali kayo nagsawa. Hmm, ginawa nyo ito. Ay, ayoko na nito. Ay, Ay gano'n na. <laughs> Kaya, di din. Ang nangyari, eh, parang master of none pa rin kayo. yun ang kinabagsakan nyo, no. Kaya, sa madaling salita, kayo ang gumawa ng hadlang dahil dito may nakakita rin ako hadlang ano so yan uh, dahil sa baraha natin aalamin natin dito ano para i mean i'm sorry aalisin natin yung hadlang niyo so kung ganyan sa tingin niyo no nakita na nabasa natin sa baraha na yan ang hadlang niyo then dapat tanggalin niyo na mm -mm. kayo sa isang sa isang sa isang bagay lang mm, -mm. wag yung sawsaw dito sawsaw doon ano mm, mm kasi wala eh. Ka kayo rin ang mahihirapan eh. Mm. -mm mas lalo kayong malilito kung ano ba talaga ang soul mission nyo. Dapat mag, ano, mag-focus kayo sa isang bagay. Kaya sabi dito kanina, focus, di ba? Kaya nakatingin siya doon. Eh. So, eto rin may angel number. Hindi ko na napabasahin. Basta, yan ang sinasabi ko. So, breakthrough. Eight, eight. Abundance. So, ganyan guys, ano, para makamit nyo yung abundance. <laughs> so, kailangan mag-focus kayo. And then, trust. Trust your, your own understanding. Ayan, meron tayo sa, ano, sa barahan natin. Hmm, parang tinatanggal niya pa nga yung mascara niya. No? So, tingin ko yung iba sa inyo dito, ano, na isang blockage, blockages, hadlang, ano, na tingin ko, hindi buo kasi ang loob niyo, no, na hindi niyo na ipapakita. Siguro yung iba sa inyo, ta takot kayong mag, uh, Let's say kung babae, ano, takot kayo lumabas ng bahay ng walang makeup. Yung ganun. Takot kayong lumabas ng bahay ng Uh, hindi nakaporma. Mm. Kaya sinasabi nga sa baraha, di ba, be yourself. Mm -mm. Ayan yung sinasabi ko kanina sa inyo, na parang, uh, nag, nag, uh, ano, nag, uh, tawag dun, nag -e hindi man emote, anong tawag dun, nag, ano eh, ewan, hindi lumalabas yung Tagalog eh. So, gaganon guys, ano, hindi nyo na kailangan magmaskara pa. Hindi nyo na kailangan magsawsaw -saw dito, sawsaw -saw doon. Kung ano ba talaga, mag-focus kayo sa isang bagay at doon nyo padalu padaluyin ang inyong energy. Yan ang sinasabi sa inyo ng ano. Kaya nga dito, shift your energy. Mm -mm. So, ngayon, ano ba ba masasabi natin dito sa ating baraha? Siguro yung iba maraming ups and downs sa buhay, ano? Ang mga naranasan nyo, no? Kaya akala nyo, ah uh, magiging successful kayo, umasa kayo. Tapos sobrang pag sobrang expectation, wala. Ah uh, siguro walang natam, wala na tam wala kay na kaya um, naging um, siguro dahil sa yun, may narasan kayong ganun, hindi na kayo ngayon makakilos. <laughs> siguro may ganun na. Mm. No. Um, Siguro pag pa, yung iba naman sa inyo pagka ba, sinasabi kasi ng baraha, kumilos kayo, no? Yung iba siguro sa inyo, iniisip niyo pag kumilos ako ganito, maglalabas ako ng pera, maglalabas ako ng ganito, ganyan 'Yun. <laughs> 'Yun pa yung isang humahad lang sa inyo, no? May ganun kayong klasing ugali. Hmm. Kaya naman sinasabi na hmm, mawawala na ngayon yung ganyang klasing limitasyon nyo yung restriction, restriction nyo. Hmm, yan ang sinasabi ng baraha. So, ngayon guys, alam nyo na rin naman kung sino ang gumagawa ng hadlang kung bakit hindi kayo nag-evolve. Siyempre, ah uh, walang ibang taong gagawa ng black ages kundi kayo lang ano, ng hadlang. Ano. Kasi, soul awakening journey nyo to. Ano. So, kayo at ang universe ang may magkakaroon ng connection dito. Kaya kung palalakasin niyo ang connection nyo sa universe, then panigurado ko, gagaydan kayo. Mm -hmm. Kahit sa card 1, card 2, lahat ng card, lahat po tayo dito, no. Kailangan, uh, humanap tayo ng passion natin kung saan tayo uh, natutuwa, no. Then, tapos, na natin isipin sa simula pa lang na ay hindi, hindi to kakita, hindi to. No? I-try nyo muna. Mm -hmm. Bahala na ang universe dyan. Basta kayo kung feeling nyo na enjoy kayo dyan, then gawin nyo. Mm -mm. Or, maigi siguro yung iba sa inyo, uh, hobby na lang. Ano? Gawin nyo muna sa hobby, mag-start kayo sa hobby. Dahil syempre, hindi naman, hindi naman pwedeng i-give up nyo yung trabaho nyo. No? Dahil syempre, kailangan nyo rin kumain. Ano? So, may meron kayong gustong gawin bagay, mag-start kayo sa hobby. At, uh, at the same time, may, meron kayong trabahong ginagawa kahit na ayaw nyo yun. At least, na ano ang tawag dito, meron kayong pastime, di ba? Meron kayo hobby, doon kayo na na-enjoy. Nawawala yung stress nyo, um, di ba? So, ganun guys, para maiwasan nyo yung hadlang, yung mga blockages ng inyong, uh, kaya hindi kayo makapag-evolve, hindi kayo maka, makapag-transform, ano? Uh, kayo mismo ang nagpe-press ng, ano, ng inyong uh, spiritual awakening, ano? Yung inyong soul awakening, ano? Sorry ha kasi yung soul awakening at saka spiritual awakening pareho rin naman 'yan ano? So, 'yan ha, card number 3. Sana kayo nang bahalang mag-adjust kumuha ng mga meaning at ako 'yan lang po ang nak uh, nakita ko. Okay? So, maraming salamat po sa oras na inilaan nyo. Namaste po. Bye-bye.